Good afternoon CPSP Marikina Moms welcome you to our FB live we will start in a few minutes good afternoon everyone welcome to our CPSP marikina moms lecture entitled pera pera raising financially literate kids we will begin with a prayer to be followed by philippine national anthem and the cpsp hymn thank you lord thank you for this day for the presence of everyone in this call for once again, we are gathered and given the opportunity to appreciate life and your words. Forgive us for our shortcomings and cleanse our hearts as we learn and live your words and example. Father, bless our endeavors, especially today's meeting. May you guide us in our discussions and may you enlighten our minds. In every decision that we make, give us your grace that we may effectively do our parts for your greater glory. All this we ask. In Jesus' name, amen. Okay, let us now welcome Dr. Monalisa Lopez, President, CPSP, Marik CPSP Marikina for the opening remarks. Hello, good afternoon. Okay naman po ang audio ko, no? uh, First of all, welcome everybody. Welcome po sa lahat ng mommy, daddies, and everybody in between who are with us today. Uh, para makinig sa isa na namang napaka-interesting na topic for our CPSP Marikina Moms uh, lecture. Um, share ko lang po, ako ngayon ay nasa isang uh, sikat na mall dito sa Marikina, kaya medyo maingay. Nakatapos lang po na magmeryenda ng family ko and later on, sasamahan ko naman po silang mag uh back to school shopping kaya 100% sure ako na after po nito uh, sure na sure ako na papayat na slim na po hindi ang aking katawan kundi ang aking wallet dahil uh sure ako na mabubudol na naman ako sa National Bookstore mabubudol na naman ako sa department store after uh ulit, nagpapasalamat po ulit ako sa lahat ng nanonood and of course, uh, sa lahat po ng members ng CPSP for their active participation. And also, I would like to thank our speaker for this afternoon. Um, napakabait po, napakabait. Uh, very uh, accommodating ng ating speaker. Mamaya po, kung meron kayong katanungan about financial literacy, kasi aminin ko po sa inyo, nabantayan natin ang ating mga anak sa kanilang math uh, lectures, sa kanilang English lectures, pero napansin nyo ba kung merong tunuturo sa kanila sa school about managing their money, managing their finances, di ba parang wala. Kaya po ito na yung pagkakataon natin Um, to learn at mai mai uh, pasa yung learning na ito sa ating mga anak and of course um gusto ko rin pong magpasalamat sa ating uh, moderator for this afternoon ang ating pong moderator ay isang consultant sa isang digital platform she is also a broker and a trade forex trader Um She's also an IT expert and an event organizer, uh, leadership coach, and mentor. She's also the proud mom of ilan nga yung anak ninyo ni Doc? Five or six? Apat. <laughs> uh, uh, she's married to a very, um, very industrious, very masipag na doctor. Uh, ladies and gentlemen, let us welcome our moderator for this afternoon, Miss Luz de Guzman, Mommy Lot, how are you? Yes, Doctora, thank you so much. Mabuti naman po. Grabe, Doc. Sobra nakaka, nakaka-flutter naman yung introduction sa akin. By the way, good afternoon, yeah. everyone. Thank you so much, Doctora Lopez, for the kind introduction. It is my pleasure to introduce uh, to you to our, our speaker for today. Okay? So, ang ating pong speaker for today is uh, Mr. Andrew Leo Beltran. Grabe po ito, cum laude, AVE Economic with Public Policy and Best Economic Students. Grabe, nakaka-inspire. Certificate of Completion, Trust Institute Foundation of the Philippines, President, San Beda Economic Alumni Association. He is a president of Boskonia International Chamber of Commerce, member of Board of Director Don Bosco, Mandaluyong Alumni Incorporated, Incorporator Shawarma Street Food Bids, Overtake Motors, and Managing Director, Plantation, the three House Cafe. And he is also an administrator of Let's Invest Ph, YouTube, Facebook, and Instagram. Okay? So he is also a faculty. Philippine Savings Bank Business Campus, Member, Editorial Advisory Board, Metrobank Vice President, Head of Business Development and Market Education Department, Metrobank Group, at ang habis po nito ng ating guest speaker, basketball, car restoration. Grabe ang mga, mga talent ni Sir Andrew. Circuit training, cycling, DIY host household projects. And syempre, isa po sa mga pinakagwapong speaker natin, ating bigyan ng maraming maraming heart po sa mga naka-FB Live dyan. Ang maraming maraming uh, thumbs up ng, la ng likes, no? Si Mr. Andrew Leo Beltran. Pasok po. Mr. Yeah, Ladies and gentlemen, para sa so Mr. Andrew Leo Beltran. Sir, grand sir po sa inyo. Good afternoon, Mommy Lot. Maraming salamat po. If, if there's one thing na nag nag stand out sa akin personally doon sa uh, introduction ni Mommy Lot yung last line niya eh wala sa wala sa screen pero yung last line niya gwapong speaker so parang you have no choice guys you have no choice mom's dad's uh, sabing nga ni doc uh, Monet kanina everything in between you have no choice ako lang po yung lalaking speaker uh, yeah. this afternoon so ayun po no again maraming salamat maraming maraming salamat po for for uh, the opportunity for another opportunity for me to reach out and uh, teach our fellow kababayans fellow filipinos my fellow dads fellow parents no about uh, how we can raise financially literate kids so ayun uh, kaya nga pinag-usapan natin dito months no months weeks in uh, uh, ang ang ginugol po namin uh, ng organizing committee and preparing for this and we came up with the idea oh sir andoy why don't we entitle your webinar our webinar as pera-peraan raising financially literate kids at yan po talaga ang magiging uh, uh, focal point no ng discussion natin. Huwag po kayong ma ma makabahan, huwag po kayong ma-overwhelm uh, kasi dinesign dinisenyo po namin to na parang nagkukwentuhan lang tayo. Dinesign namin tong programa na to na parang very conversational no. We're not going to use technical terms, we're not going to use jargons. In fact, pag-uusapan natin to sa konteksto ng pagiging magulang, pagiging guardians. No? So, so po, you may call me Andoy. I'm, I wear different hats. Um, nine to five ko po, I'm the vice president of First Metro Securities Brokerage Corporation. um heading the business development and market education departments. On the side, I write for Inquirer, Inquirer Academy, Inquirer Property. I'm also a faculty of nga yeah, PS Bank, Metro Bank, and Inquirer Academy. Um, uh, I'm also a consultant of the University of Santo Tomas and the uh, uh, Manila Titana Colleges. No, so malapit po talaga sa puso ko itong pag-share pag ng mga panturo, no? at uh, syempre, it, naging paraan po ang lahat ng ito because of my my advocacy for financial literacy. So ngayon po, I'm representing again the the, the Metro Bank Group, uh, one of the best managed banks in the Philippines. And for context po, I joined First Metro Sec 2015 after spending my first 10 years of employment with BPI. So naka-10 years ako with BPI, and then I moved on to uh, the Metro Bank Group. after that we started winning awards left and right 2017 up until just a couple of weeks back no uh, we started winning awards both from local and international award giving bodies because of our product services and things like this ito pong mga market education programs na eventually uh, in, in in a few seconds no uh, uh, may experience you at ma-attendan then uh on a day-to-day -day basis on a regular basis especially pre-pandemic Ito na po talaga ang ginagawa ko i jump from campus to campus office to office island to island and sometimes even country to country uh representing the philippines no uh, hindi po sa beauty contest hindi sa mga pageant but representing the philippines in uh, selling the country in selling selling its its uh, its business selling the the economy and teaching our fellow kababayans about money management kaya nga sabi ni doc kanina um na, uh, isa to sa mga pinaka missing link natin sa curriculum no kasi tinuturuan tayong magbilang tinuturuan tayong maging magaling sa mga numero sa math uh, pero hindi tayo tinuturuan paano magbilang at magpalago ng pera no during the pandemic we had to adjust our doctors our pediatricians you had to adjust parents kids we all had to adjust no because of the pandemic Ganon din po yung ginawa ko hindi naman pwedeng tumigil yung mundo because of that so learning should never stop So what we did, we took advantage of opportunities, one webinar at a time, ako, one radio guesting at a time, one TV interview at a time, one YouTube content at a time. At yun din po yung naging dahilan why I established Let's Invest PH on Facebook, Instagram, and on YouTube for me to reach out and uh, you know uh, be able to teach more Filipinos about money management. At yun po, no, ang dahilan ba't ko ginagawa to, I'm, I'm just plain plain and simple inspired and I'm motivated by my family. Um, hats off po ako sa mga pediatricians natin, sa mga healthcare workers natin. Um, we were trying to uh, uh, get pregnant siguro four years into our marriage. Uh, um, OC kami so we, we made sure na nagpa-work kami. Wala namang problema siguro because of stress. No? But again, because of the pandemic, isa to sa mga naging blessings ng pandemic sa amin because we were able to rest and we were able to you know be together for an extended period of time and we were blessed with uh, two very uh, gorgeous kids na um, Pietro and Tita so ayun po no kaya ginagawa natin to uh, I'm pretty sure our viewers on Facebook our viewers here on Zoom uh, the reason why you are here the reason why you are sharing the reason why you are inviting your co parents no yung mga momsies o mga titas natin Uh, to to join this webinar is because you want to learn and you want to be able to make sure that in the future, we'll be able to, you know, uh, impart and we'll be able to uh, provide them with a, a life na gusto nating ibigay sa kanila talaga. no So ngayon, hindi lang po isa, hindi lang dalawa, pero sampu. Sampung tips po ang ibibigay ko sa inyo on how we can all try to raise financially literate kids. So let's begin po, no? Number one, numero uno po sa listahan natin is for us to communicate. Isa pong uh, parte no, ng tradisyon nating mga Pilipino na kinalakihan natin na hindi natin pinag-uusapan, hindi tayo komportabling pag-usapan ang pera sa hapagkainan, ang pera sa bahay. Iniisip siguro ng mga magulang natin, yung mga lolo't lola natin, parang hindi naman kailangan. Parang magmumukha tayong pera kapag pati, pati ang mga bagay niyan pinag-uusapan natin. Pero sa katotohanan po, hindi naman kalabisan, hindi masama na pag-usapan po natin ang pag-prepare, paghanda sa mga hindi inaasahang bagay. At isa po yan sa mga dahilan ko, but inuna ko to we need to be comfortable in communicating because we have problems. No? So mga mommies, sa mga daddies, of course, sa mga do doctors natin in attendance, meron po kasi tayong problema at hindi lang po yan sa loob ng pamamahay natin. Problema po yan even sa ibang mga uh, lugar sa Pilipinas. According to Standard and Poor's, dito po sa Pilipinas, tatlo sa bawat apat na Pilipino are financially illiterate. Again, magaling sa math, pumasa sa math, nag-college. Again, uh, uh, yung, yung iba sa atin, mga, mga uh, professional talaga. Pero hindi po sapat na batayan yung natapos natin, yung grado natin sa, sa academics natin sa pagiging financially illiterate because it takes a different you know uh, a different skill set it takes a different type of discipline for us to be able to you know call ourselves financially illiterate so isa yan sa pinakamalaking problema another problem kayod lang tayo ng kayod trabaho lang tayo ng trabaho i think it's no secret na ang pilipino uh, kilala po no bilang isa sa mga pinaka masisipag na na, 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 na mga tao sa buong mundo pero ang problema, ang irony po noon, hindi naman kilala ang Pilipinas bilang isang mayamang bansa. So bakit ganon? No? Kilala tayo bilang masipag, tayo ang numero uno pagdating sa healthcare o kung gusto, gustong kumuha ng healthcare workers, mga professionals. Pilipinas number one, mga seafarers, mga skilled workers. Pero bakit hindi kilala ang Pilipinas bilang isang mayamang bansa? Ang ibig sabihin po noon, hindi sapat ang sipag. Dapat marunong din tayong maghawak ng pera. Hindi pwedeng trabaho lang ng trabaho dapat nagtatabi tayo ng pera at dapat natututo tayong mamuhunan or mag-invest. Another problem. 90% of Filipinos, sabi po ng Bangko Sentral ng Pilipinas, 90% ng mga Pilipino ay hindi marunong magtabi ng pera, hindi po tayo nakapag-save. That's why 97% of Filipinos aren't even investing. So napakalaking porsyento po ng populasyon natin ang kagaya natin, ang kagaya nyo, na, na, na naguguluhan, nalilito, san ba ako pwedeng mag-umpisa, sino bang pwede kong kausapin, sino bang pwede kong pagtanungan ng mga bagay-bagay tungkol sa pag-invest, no? At uh, ang pinaka-punot dulo, ang pinakadulo po ng lahat, no, pag nagdi naman tayo. Marami po ang hindi nagsusurvive ng pangalawang taon uh, according to the Department of Trade and Industries. Kasi madalas po ang negosyo natin, uh, gusto natin pumat, pumat, pumatok agad or yung mga OFWs natin na mga nakakausap ko sa, sa ibang bansa, ang mga negosyo nila pinapatakbo ng mga kamag-anak, ng kapitbahay, ng hindi nila kilala. So naloloko sila. No? At the end of the day, 97% of Filipinos, kahit gano tayo kasipag, we all end up retiring poor. Again, because we're financially illiterate, we don't know how to budget, we don't know how to save, and we don't invest. All right? You communicate. Perfect yung hindi po scripted yung uh, opening remarks ni Doc Monet no. Um, one time too many sinabi ni Doc Monet yung salitang budol. Totoo po 'yun. Kasi yun ang dahilan kung bakit hindi tayo masyadong nakapagtabi ng pera because it's easy for us to spend. It's easy for us to keep on spending. In fact, 60% po ng GDP no ng gross domestic product ng ng bansa yung yung, yung measure ng ekonomiya ng bansa pinapatakbo po yan ng consumption, ng consumer uh, sector. So ibig sabihin po, for us to be able to contribute to the economic activity, to economic growth, tama yung ginagawa nyo, Dok monet, Bili lang tayo ng bili, gastos tayo ng gastos. Pero hindi naman gastos ng gastos ng walang dahilan. Okay yan, gagastos tayo for back-to-school shopping, pero hindi naman okay na gastos tayo ng gastos because meron tayong 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4 on Shopee and Lazada, no? Hindi po masamang mag Shopee at mag Lazada for as long as it's within our budget. Now, budgeting and saving, they're very important but they're not enough. Pag-uusapan po natin as we go along, hindi masamang mang utang. Not all utangs are created equal. Pag-uusapan natin, how do we start a budget? Uh, later on, i-share ko po sa inyo ang 30-50-20 budgeting strategy. Um, next pag-uusapan po natin paano ba natin mai, mai re relate 'yan sa pagiging magulang natin, no? Kasi pag natuto tayo sa pagba matututo din tayo na ibahagi 'yan sa ating mga anak sa pamamagitan, for example, by giving them an allowance. Dito palang lang makikita na nila na oh, hindi pala dapat uh, ganito ang paggastos, hindi pala dapat ganito ang paghawak ng pera. Kapag pala binigyan ako ng mommy ko ng baon ng Sunday, pag naubos ko na siya ng Monday, paano na ako magsusurvive ng Tuesday hanggang Friday? Dito po sa mga maliliit na pagkakamali na to, natututo at na, na naibibigay natin sa kanila yung lesson na dapat nila talagang matutunan na yung mga bagay na yan merong uh, meron siyang dapat uh, uh, dapat na disiplina no sa paghawak ng pera. Hindi po natin kailangang i-introduce yan ng marahas or ng aggressive na pamamaraan ito po yung mga panahon na binibigyan natin sila ng pagkakataon na magkamali for them to be able to learn uh, the lesson. Next, pag-uusapan din po natin dyan ang saving. Andoy, how do I save? Uh, iba pa ba ang pagsisave? Iba ba ang pag invest O so, pag-uusapan natin yan, how do you come up with an emergency fund that should be worth 6 to 12 times your average monthly expenses? Kasi ang pagsisave po, hindi naman, tayo, hindi naman lumalago ang pera natin sa totoo lang sa banko napakaliit po ng interest natin na nakukuha sa banko. That's why it's very ideal na kapag meron po tayong account sa banko, ang laman po noon should be at least yung emergency fund natin na ang halaga ay 6 to 12 times our average monthly expenses. So halimbawa po, uh, sa household, para madali ang math natin, halimbawa sa isang buwan, gumagastos tayo ng 10,000 pesos. Ang ibig sabihin po noon, on the average, ang laman po dapat ng savings account natin or ng emergency fund natin should be worth 60 to 120,000 pesos. Yun po ang emergency fund natin. Yun po ang pera na pag uh, na, na pagwi natin kapag nagkaroon ng emergency sa bahay, Ekstrang gastos, hindi inaasahang gastos, hindi inaasahang pagkatanggal sa trabaho, hindi inaasahang repair sa bahay dahil nag-uulan, hindi inaasahang repair sa sasakyan dahil nabaha, no? So yun po yung mga bagay na paggagamitan natin ng emergency fund na kahit hindi pa siya nangyayari pinaghahandaan na po natin ahead of time. And lastly, for us to be able to teach our kids the value of having an emergency fund, the value of saving, bakit hindi po natin sila samahan sa bangko sa rest day natin or mag tayo ng isang araw, kalahating araw para po turuan sila at tulungan silang uh, makapag-save, maumpisahan ang pagsisave by having a savings account opened with them or for them. No? Again, isa yan sa mga pag-uusapan natin as we go along. Paano tayo makakatulong sa kanila, sa pag expose sa kanila no? sa mga bagay-bagay niyan. Yung mga, yung mga doctors natin in attendance, makaka kayo dito kasi eto yung sinasabi natin, mas matututo kayo kapag hindi puro theory, hindi puro lecture ang pinag-aaralan pinag nyo. Mas natututo kayo kapag pumunta na kayo sa lab mas natututo kayo kapag kayo na mismo yung nagda-dissect, kayo na mismo yung nakakakita ng mga specimen. No? Ganun din sa pagtuturo ng mga ganitong bagay sa mga bata. Hindi pwedeng tinuturoan lang natin sila sa pamamagitan ng pagsasalita. Tinutulungan, tinuturoan din natin dapat sila sa pamamagitan ng gawa. No? Lastly, pag invest Siyempre, hindi naman sapat na marunong lang tayo mag-budget, marunong lang tayo mag-save. Dapat nag invest din tayo kasi ito yung growth fund natin. Ito yung pera na inaasahan natin na lumago para sa kanila at para sa future nila. So ngayon, ang pinaka-tip natin dito, syempre, tuluan natin yung mga matututunan natin mga bagay dito, i-share natin sa kanila yung mga basics, yung mga pinakasimpleng pamamaraan para unti-unti silang ma-expose dito sa mundo ng investing, ituro natin sa kanila kasi eventually, sila rin ang tutulong sa inyo na maintindihan ng investing lalo na sa mga bagay na hindi natin naiintindihan sa mundo ng internet, sa mundo ng teknolohiya, di diba? Ngayon, itong 30-50-20 budgeting strategy, basically tatlong konsepto lang 'yan, tatlong tatlong characters lang ang pag-uusapan natin. Pero dito sa first character, merong part 1 at part 2. Ang ibig sabihin nito, sa bawat pagkakataon na kumita kayo ng pera, sumweldo kayo, nakatanggap kayo ng pera, hahatiin daw natin 'yan sa tatlong bahagi. 30 50 20 equals 100%. 30% part 1 emergency fund. Bago po kayo mag-invest, make sure na meron agad tayong emergency fund. Again, recap. It should be worth 6 to 12 times your average monthly expenses. So dapat bago ka magbuo ng emergency fund, alam mo na kung magkano more or less yung ginagastos mo kada buwan. Kapag nabuo nyo na po ang emergency fund, you now go to 30% part 2. That's the only time I'm giving you moms, dads, yung mga parents, mga guardians natin no, um, here on Zoom, those joining us live on Facebook. That's the only time kapag nakabuo po kayo ng emergency fund, that's the only time I'm giving you the green light to start investing. That's 30% part 2. So, kung mapapansin niyo po dito sa uh, material na ginawa ko para sa inyo, 30% part 1 emergency fund. Ang tawag po natin dyan yung yun, 6 to 12 times our average monthly expenses. 30% part 2 growth fund. Okay? Tapos yun yung gagamitin natin for our retirement, for our real estate projects. Diba? Um, and then that's the only time that we're going to jump to the next character. 30% part 1, part 2 done. Next, 50% kalahati ng sweldo natin i-devote ide natin para sa tinatawag nating survival fund or needs. Ito yung mga talagang pangangailangan natin in order for us to function, in order for us to perform our duties and responsibilities as parents, in order for our doctors to perform their duties and responsibilities as medical professionals day in, day out. Siyempre, kailangan natin gumastos para sa pagkain, para sa transportation, para sa shelter, para sa utilities, para sa insurance. So, it makes perfect sense na kalahati 50% ng sweldo, 50% ng pera natin, pwede-devote natin dito. Next would be 20%. Ang tawag ko dito, sanity fund. Madalas hindi ito binibigyang pansin ng mga investment practitioners. Hindi ito binibigyan ng pansin ng mga investment gurus. Pero ako, um, I I'd like it to be very practical and, and uh, uh, relatable and very reasonable. That's why I'm uh, teaching you guys and I'm trying to teach you to teach your kids na ang 20%, itong huli, meron siyang order of priority, 30% muna, 50%, and then 20, kung may matitira 20, for our sanity fund. Ito yung mga bagay na hindi naman importante, hindi naman kailangan, hindi naman pang invest, pero masaya tayong gawin. So bakit natin, ba't natin uh, lilimitahan yung sarili natin na pagkagasto sa yung mga bagay na nagbibigay sa atin ng saya. For example, shopping, Shopee, Lazada. Dining out, uh, parang si Doc kanina uh, uh, when, when she was uh, uh, giving us uh, her, her opening remarks that she, she just ate out. Um, entertainment, uh, I, I suggest after the, the back-to-school shopping, you guys go, go see a movie para makapagpahinga afterwards. Diba? So what I'm trying to say here is these are the things that make us feel alive. So why don't why are why why are we limiting ourselves from you know uh, enjoying these things? No. So ang sinasabi lang po natin dito, okay lang na mag-enjoy, okay lang na magbigay ka ng budget para sa Netflix, para sa Sangyu, para sa milk tea, para sa gym, para sa recreation, for as long as for as long as nasagot na po natin, for as long as meron na tayong nai-nai na i-transfer the 30% for our savings, for our investments. Meron tayong natirang 50% for our survival fund. Okay, so that's your 30-50-20 budgeting strategy. Next, number two. So two out of ten. I want you guys to lead by example. A lot of times, agad, iniisip natin, being parents, being the dad, being the mom, dapat automatic na na ganito ang tingin sa akin ng anak ko. Pero hindi po minsan ang tingin sa atin ng mga anak natin heroes minsan ang tingin nila sa atin playmates minsan ang tingin nila sa atin kalaban depende po kasi lalo na kapag bata pa yung mga anak natin di ba they, they tend to be very imaginative but what I'd like you to uh, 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 understand is kahit anong role po yung piniplay natin sa kanila dapat consistent tayo sa pagbibigay ng authority When we say authority hindi naman 'yan yung parati kang mataas uh, ang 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 bosses pasigaw magsalita parati mo siyang inuutusan hindi po I want you to lead by example Halimbawa, sa pagliligpit ng bahay sa pagliligpit ng mga uh, ng mga uh, laruan sa pagkipaglaro sa kanila no When I say lead by example especially in the context of investing I want you to walk the talk I want you to walk the talk kasi hindi po tayo maiintindihan ng mga Uh, anak natin, hindi tayo may ng mga bata kung hindi sila nakaka-relate sa atin. Parents, you can teach what you don't know. Malalaman at malalaman po nila yan. No? Hindi, hindi natin maibabahagi sa kanila yung knowledge na sa umpisa pa lang hindi natin alam. You can teach what you don't know. You can't sell what you don't own. Hindi po natin pwedeng ibenta yung building natin na nakatabi ng clinic natin kung hindi natin pagmamay-ari yung building na yon. Hindi natin pwedeng ibenta yung sasakyan kung hindi naman nakarehistro sa pangalan natin yung isang sasakyan. Hindi natin pwedeng ibenta yung telepono na hindi sa atin. Masama po yun, illegal po yun. And most importantly, you can't give what you don't have. At yan po ang makukuha natin out of this webinar, the gift of knowledge, the gift of wisdom. So it's very important na naiintindihan natin to, especially in the context of being parents, in the context of leading our kids and teaching teaching them the basic stuff. No, eto po ang sinasabi ko. Walk them through the process one milestone at a time. There's no such thing as a one size fits all approach. Hindi po pwedeng teenager agad ang treatment natin sa mga anak natin pagdating sa pagpepera. Meron po tayong, again, uh, in, in lalo na sa mga uh, pediatricians natin, I mean, may may development processes yan, may stages yan. Hindi pwedeng pare-pareho ang treatment natin. De dapat po tinitingnan natin yan yung base sa development nila, base sa stage nila. For example, ito po yung mga basic na pwede kong ibahagi sa inyo no, na mga tips and tricks depending on uh, the age of your kids. Age 0 to 4 definitely wala pa po silang konsepto. Pwedeng hindi pa muna natin sila i-introduce. Huwag natin silang madaliin. Ang pinaka-perfect uh, perfect time po diyan would be age 5 to 6, no? At age 5 to 6, eto po yung pwede na natin silang expose pa konti-konti by giving them siguro mga play money. Uh, Doon pa lang sa stage na yon makikita na mapapakita na natin sa kanila, oh, eto ang itsura ng 1 peso coin. Eto ang itsura ng 5 pesos. Ito ang itsura ng uh, nung alam mo anak nung panahon namin ang 20 pesos papel. Ngayon ang 20 pesos natin coin na na makapal na mabigat. Again, dun sa proseso na 'yon may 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 history pa, may may konting history pa tayo na si-share sa kanila. Enjoying enjoy na enjoy nila 'yon kasi again, it's it's something new for them. It's something tangible. Nakikita nila yung piso. Syempre, disinfect po muna natin kasi madumi ang papel, uh, lalo na ang, ang, ang mga perang papel. Identify denominations, bills, coins, ipakilala nyo sa kanila. Ito si President Cory Aquino, ito si uh, Senator uh, Benigno Aquino, yan ang 500 pesos. Uh, so, dun sa proseso na yun, unti-unting napapakita natin sa kanila basics. no Ito ang 1 peso, ito ang... Wala pa munang math, hindi pa natin sila ipag-add, pero at least alam na nila how to identify denominations, bills, and coins. Um, next stage dyan, pwedeng play money-based games, bam. Um, make believe na kunwari waiter ka sa restaurant, may ari ka ng restaurant, tapos siya yung mag-order, sasabihin mo kung magkano yung total bill niya, tapos siya yung magbabayad sa iyo ng pera. Syempre, they won't get it perfectly the first time. Ikaw yung magagay sa kanila. Oh, anak, ang total bill mo is 50 pesos. O oh, magkano ang bibigay mo sa akin? Ah, uh, ito daddy 20 pesos. Oh, hindi pa siya sapat. Hindi pa siya eh, eh, hindi pa siya enough. Dapat makabuo tayo ng 50. Pag masyadong malaki, babalikar to give them uh the, the change, no? So dun sa proseso na 'yon, again, without you teaching them math, napapakita mo sa kanila na ganito pala ang ang nangyayari, no? Um, hindi sila makaka-relate kapag pinakita mo 'yun sa totoong buhay lalo na kapag credit card ka madalas magbayad. So dito sa play money based games nag nakikita napapakita mo sa kanila yung konteksto ng pagbibilang uh, ilan yung ilan yung dapat ilan yung kulang ano yung sobra di ba tapos yun make them pay for small purchases halimbawa kami uh, ni Pietro and ni Pita pag uh, pumupunta kami for example ang, ang favorite niya is Tiendesitas because of the the ice cream because of the uh, sorbetes na nandoon sa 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 ball area i make him pay uh, halimbawa dalawa kami uh, 50 pesos yung malaking cone Uh, 100 pesos oh uh, tatay ito po yung buy namin so parang that th yung mga ganito ganong uh, pagkakataon it uh, reinforces yung mga ginagawa namin sa bahay again uh, play money based games tapos pwedeng sa next na pag paglalaro namin ng play money based game ang ang rule ko naman for example is ako yung nagbebenta ng ice cream no so eto siya for 5 to 6 years old next sa 7 to 9 years old eto yung unti-unti na natin silang pwedeng i-introduce uh, sa konsepto ng piggy bank. No? Ito, totoong pera, yung may mga makikita kayong pera sa, sa kotse, sa coin purse natin, bigay natin sa kanila tapos sayaan natin sila yung mag-drop mag no? doon sa, dun sa piggy bank. Tapos unti-unti natin sa kanyang ipa, ipa, ipaintindi na hindi yan basta-basta dapat binubuksan, hindi yan basta-basta kinukuha. Gagawin lang natin yan, bubuksan lang natin yan kapag napuno na natin. So unti-unti, without them, without us teaching them the importance of patience, the importance of time because hindi nila nakikita at hindi nila mabubuksan yung piggy bank unti-unti nilang ma-maiintindihan no, yung importansya nun. Provide allowances for their wants. Pwedeng pa konti-konti nagbibigay na tayo, nag-iintroduce na tayo ng allowance. Tapos yung allowance na yun, syempre wala pa naman sila masyadong pinagkakagastusan. Pwedeng ang sabihin natin sa kanila, o, oh, uh, bibigyan kita ng allowance because you're because nagligpit ka ng toys ngayon, because nag-arrange ka ng shoes and sandals nyo sa labas, um, I'm going to give you 10 pesos. Tapos kapag nakabuo na tayo ng 200 pesos, I'm going to uh, accompany you to the toy store. Bibili tayo nung gusto mo na halimbawa uh, toy gun or toy sword. no? Uh, at least nakikita na nila, again, yung importansya at yung relevance ng pagiging obedient, pagiging disiplinado and pag-look forward to getting something they want, na pa konti Okay? So, ganun siya, 7 to 9 years old. Next uh, stage natin, yung mga 10 to 12 years old, eto yung sinasabi ko kanina. This is the perfect time for us to accompany them to open a bank account and allow them to transact. Eto yung pwede na silang mag-guide uh, natin sila. Eto yung pag-deposit uh, over the counter. Eto yung pag-withdraw sa automated tailoring machines. Eto yung pag-deposit using machines. no pay your kid uh, extra for chores like washing the dishes, washing the car, helping you vacuum the car. You know? Again, yung mga ganitong age, 10 to 12, um, mas, mas nade-develop na sa kanila kasi kung mapapansin nyo, dun sa 7 to 9, nagbibigay ka na ng allowance, nagsisave ka na for the toys that they like. So ngayon, mas may mas may reinforcement na at eto syempre at 10 to 12 ang gusto na nila iba na trip nito sa buhay mga games na siguro to uh, mga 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 rubber shoes na yung gusto. So definitely more than 10 pesos na yung pwede niyong ibigay sa kanila for the chores na ginaga, ginagawa nila. So you could just you could just look at it from from this way, no? na expose na natin sila to being responsible, na expose na natin sila to household chores, and at the same time na na train na rin natin sila how to be very patient when it comes to saving and when it comes to handling finances. And then yun, sabi ko nga at by the time they turn 10, 11, 12, ang trip na nila sa buhay, they're beyond toys. They're beyond comic books. They're beyond um, kidzuna. No? Gusto na nito rubber shoes, uh, gadgets, or even books no? Uh, na paggagamitan nila ng pera. Next stage natin, by the time they turn 13, 14, 15 years old, eto pwede na natin silang unti-untiing uh, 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 introduce sa konsepto ng inflow at outflow. Eto yung basic konsepto natin sa budgeting. Kanina, the 30-50-20 budgeting strategy kapag may pumasok na pera, meron agad tayong ini-envision na 30%, 50%, 20%. So ganun tayo. Introduce lang natin sa kanila yung basic inflow and outflow ng pera and then consider giving them an extension credit card. Of course, dapat yung mga banko na tinatap natin dito, yung pwede nating i-on or off yung uh, credit card extension credit cards natin for of course their safety. Next would be by the time they turn 16, 17, 18 years of age. Ito na, again, ibang trip na nito sa buhay. Ito yung mga pano na syempre hindi na natin sila na hug, hindi natin sila na-embrace, may sarili na silang mga lakad, uh, minsan umuuwi na ng gabi, but definitely hindi 'yon dapat dahilan for us to to distrust them, no. By the time they turn 16, 17, 18, educate them about investment options. Um you may you might want to get in touch with me because I'm doing a lot of, you know, webinars na bespoke, uh uh customized depending on the the, the age of uh, the attendees. Uh, para mas makarelate tayo at makarelate sila doon sa mga konsepto. So pwede na educate nyo sila about investment options, stocks, bonds, mutual funds, encourage getting part-time jobs, uh, madalas uh, lalo na sa Amerika, by the time they turn 16, yan na pwede sila mag-fast food no para dito na ibibigay natin sila, na, napapakita natin sa kanila yung konsepto ng pagtatrabaho para sa sweldo, para sa pera, at hindi, makikita nila, hindi ganoon kadali kumita ng pera, no? And of course, involve them in financial discussions uh, sa, sa familia. Um, halimbawa, in getting a car, pagdating sa pagba-budget sa, as simple as grocery, pagdating sa palengke, ano yung mga pwedeng alternatives dito sa dilata na to na nagmamahal na or hindi available sa market, no? So, involve them in financial discussions and encourage them to give their insights, no? Kasi, minsan hindi natin vina-value yung yung opinion ng mga bata kasi akala natin hindi sila masyadong uh, na, hindi nila masyadong naiintindihan pero before you know for all you know baka mas may alam pa sila ng mga bagay at mga diskarte at mga tips at mga hacks no for us to better manage our finances so kung mapapansin niyo po ito no um ito yung sinasabi ko na meron pong kanya-kanyang uh, uh, may may kanya-kanyang pocket no may mga kanya-kanyang diskarte sa bawat uh, Uh, age bracket at hindi po natin dapat madaliin. Ang importante dito is, again, we walk them through the process one milestone at a time. Because not all sicknesses are created equal. Alam nyo yan, mga doc no? Not all uh, sicknesses are created equal because not all investors are created equal. Why? Not all investors are created equal kasi hindi naman lahat ng investments are created equal. So, meron tayong mga conservative, up to the more uh, aggressive uh, investment options deposits bonds mutual funds unit investment trust funds exchange traded funds stocks real estate real estate investment trusts no if you're going to look at it iba-iba po yan based on their risk return and time horizon features the lower the risk the lower the potential return the higher the risk the higher the potential return Ang gusto ko pong ibahagi sa inyo at this juncture, mga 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 magulang, no, mga kapwa ko magulang, mga doctors, um, importante po na maintindihan natin, wala pong investment sa Pilipinas kahit sa ang parte ng mundo. Wala pong investment na low risk and high return. Oh, doc, dito ka na mag-invest sa akin, hindi hindi ka malulugi, low risk. Doc, pag nag-invest ka dito, dodoble ang pera mo next week high return. If you come across people promising you the moons and the stars, pare promise. Pare, pag, pag nag-invest ka dito, may mga daddies, may mga mommies na sa PTA natin na nag-invest sa akin. Dami na nilang kinitang pera. If you get promised the moons and the stars, if, if, if you are being introduced to an investment with low risk and incredibly high guaranteed returns, that's actually a telltale sign of an investment scam. There's no such thing. Low risk low return, medium risk medium return, high risk high return. 'Yun lang. No in-betweens, no. Another thing I'd like you to understand, time horizon. The shorter amount of time you invest, mas mababa ang kita. The longer amount of time you invest, mas malaki ang potential nakikitain natin. So ngayon, ito lang, a quick uh, a quick uh, rundown of the most popular investment scams in the Philippines. Meron po tayong tinatawag na Ponzi scheme. Ang Ponzi scheme, ginagawa lang to na parang pinapaikot lang yung pera. Yung mga naunang mag-invest, yung mga nauna nilang nabudol, yung mga una nilang naloko, pinapa, pinapadama lang nila, pinaparamdam lang nila na kumikita kayo ng pera. Saan nila kinukuha yung pera na ibinibigay dun sa old investors, dun sa mga bagong na-recruit? So pinapaikot lang. Ginagawa nila yon para yung mga old investors makahatak pa ng mas maraming investor. Eh parit, okay palang mag-invest dun kasi yung yung pinapromise nila talagang nabibigay sa akin. So ang ginagawa ng mga old investors, kinukuha nila yung mga kamag-anak nila, yung mga kaopisina nila, yung mga kaibigan nila, at dahil sila mismo ay kumikita, nag invest sila ng mas marami. So mas na, mas nabubudol sila, mas lumalaki yung uh, pera na na, na na, ibibigay nila doon sa Ponzi scheme, no? Next pyramid scheme. Madalas na, na, na nalilito tayo, ano ba ang Ponzi, ano ba ang pyramid? Basically pareho lang sila pero dito sa pyramid scheme hindi ka kikita hanggat hindi ka makakakuha ng dalawang uh, downline para makabuo ng pyramid. Tapos mas lalaki yung kita mo kapag yung mga downlines mo nakakabuo ng sarili nilang pyramid. So that's your uh, basic uh, explanation no ng pyramid scheme. Next would be advanced fee scam. Basically hindi ka pa hindi ka pa kumikita ng pera binabayaran mo na yung serbisyo ng kausap mo. So sinasabi, pare, uh, para para matanggap kita bilang kliyente, bayaran mo na yung professional fee ko ngayon na. Tapos kapag nabayaran mo na yung professional fee, maglalaho na. Ibablock ka na sa Facebook, hindi mo na ma hindi mo na makontak. Mo. Next would be pump and dump scheme. Madalas nangyayari to sa sa crypto. Um, uh, ang ginagawa dito is hina-hype yung isang coin, hina-hype yung isang uh, uh, investment outlet. Tapos kapag nag-invest ka na rin doon, iiwan ka kasi Uh, mag withdraw na sila kapag mataas na yung presyo. So sila kumita, yung mga nabudol, yung mga nabiktima, sila yung mga nalulugi. And lastly, may mga offshore investment scam na sasabihin sa iyo, "Oh, mag-iinvest tayo kay Tesla. Mag-iinvest tayo sa isang Airbnb sa Maldives. Uh, kapag nag-invest ka sa akin, wala ka ng babayarang tax, hindi na natin papadaanin sa gobyerno. So mas mura sa akin pero mas malaki kita mo." Um, and before you know it yung pera mo na ibinigay sa kanya hindi naman pala na invest sa tamang uh, tamang outlet at naglaho na yung kausap mo so again mas maganda na po na alam natin itong mga diskarte ng mga masasamang tao no para at least uh, we are one step ahead na hindi tayo uh, maluloko, hindi tayo mabibiktima kasi syempre sayang yung pera natin na dapat ibubuhos na lang natin at ibibigay natin sa ating pamilya speaking of family number three, i want you to buy a family business hindi ganoon kadali pero papadaliin natin no um, importante ang pag invest kasi tumataas ang presyo ng mga bilihin Noong 1980s kaya nating bumili ng isang sako ng bigas for 500 pesos 2000s kalahating sako kalahating sako na lang ang kayang bilhin ng 500 and uh, as we speak 9 kilos 8 kilos kung gusto mong bumili ng bread rice brown rice mas konti pa no So what I'm trying to say here is pakonti ng pakonti ang kayang bilhin ng pera natin because of inflation. Ganon din pagdating sa gasolina. Kung nagdi-diesel kayo, ako, may, may SUVs, may, may, may pickup truck, they're all, they're all running on diesel. Um, over the past couple of weeks alone, parang 7 pesos per liter agad yung, yung itinaas ng presyo. No? 3 pesos last week, 4 pesos this week. 1980s, kaya, kaya nating magpa magpakarga ng 33 liters of gasoline with five uh, 500 pesos. 2,000 10 liters and ngayon not even 8 liters because of the the uh, fuel uh, uh, fuel price uh, hike no the past couple of weeks again what i'm trying to say here is yung pera natin in order for us to keep on buying one sack of rice in order for us to keep on providing our family with one sack of rice yung 500 dati ngayon 2200 2500 na for us to keep on pumping 33 liters of gasoline into our vehicles kung dati 500, ngayon nasa mga 1,700, 2,000 plus pesos na. Sa natin kukunin yon It's either tumaas din ang sweldo natin, magkaroon tayo ng sideline, meron tayong mga extra income, or yung pera natin mismo ang lumalago because we are investing. Ngayon, ang sabi ko dito, buy a family business, open a family business, run a family business. Pwede kang magtayo ng sarili mong tindahan, pwede kang bumili ng franchise, you can do it yourself. Pero ang pinaka-suggestion ko po dito uh, to our parents, those joining us on Facebook and here on Zoom, is for you to buy publicly listed shares of stocks. Maging, maging kasosyo ka po ng pinaka-magagaling at pinaka-successful na mga negosyante dito sa Pilipinas by being business partners with them. By buying ownership of publicly listed the most successful companies here in the Philippines. Ang stock market investing po, ang kailangan nyo lang naman talaga dyan is an active stock brokerage account. Um, this will give you access to all publicly listed corporations in the Philippine Stock Exchange. All 300 of them, close to 300. Kung nalaramihan po tayo sa 300, ang pwede po natin gawin, i natin yung choices natin to the best of the best. Ang ginawa po ng PSE, ng Philippine Stock Exchange, from 300, meron po silang binubuo parate na all stars, Gilas Pilipinas of Stocks, mga pinakamagagaling, pinakastable, pinakakumikitang kumpanya, 30 here in the Philippines. Ang tawag po natin sa kanila, PSEI, or Philippine Stock Exchange Index. Isa pong tawag din natin sa kanila, index stocks, isang pinakamasikat na tawag sa kanila, blue chip stocks. No? So kung hindi po kayo masyadong familiar, sa stock market, pwedeng sa unang salta, sa unang sabak nyo, dito lang muna tayo mamili sa pinakamagagandang kumpanya na bibili natin. Sa stock market investing, dalawa po ang source ng income natin. We earn money from price appreciation and dividends. Price appreciation when you buy low and sell high. Ang dividends po, ito naman ang tawag natin dyan, profit sharing. So di ba ang, ang lakas makasosyal kasi yung stock na binili mo, yung kumpanya na co-owner ka, binabahagian ka ng, ng pera sa pamamagitan ng price appreciation at dividendo or profit sharing. So ibig sabihin nun, binibigyan ka ng ekstrang pera, binibigyan ka ng kita because you are a part owner of that company. Next question, Sir Andoy, magkano ba ang kailangan naming minimum investment dyan for us to be able to call ourselves part owners? Of a, of a of a of a listed corporation of a company ang kailangan nyo lang po dito is as little as 5000 pesos so it's very budget friendly it's very family friendly in fact it's something that you can start uh, exposing your kids to na uh as early as, as actually mamaya pag-uusapan natin wala pong age yan walang age limit by the time uh, uh, by the time you want to start exposing your kids to investing no Pwedeng as early as zero uh, years of age to uh, as uh, as, uh, as as young as 18 para po sa mga uh, joint accounts. So, so mamaya pag-uusapan natin yan. But for as little as 5,000 pesos, you can open your individual account as parents. You can open joint accounts, mom and dad. You can open joint accounts, mom, dad, and kid. You can open in-trust for accounts para sa mga anak nyo na uh, minor pa. So those are just some of the many options na pwede nyo pong gawin uh, pagdating sa stock market investing. All right? So this way, we're actually owning a business without running a business. So ibig sabihin, you can continue being doctors. You can continue being professionals. Tapos yung stock market investments nyo, ang nagpapatakbo doon, yung mga kanegosyo nyo, yung mga kasosyo nyo, sila Manny Villar, sila Manny Pangilinan, um, uh, uh, the, the C uh, family, the T family, ang mga Ayalas. No? So bumibili ka lang ng shares of stocks nila sila ang nagpapatakbo ng kumpanya, binabahagian ka lang ng kita so that you can continue doing what you do. You guys can continue being doctors, you guys can continue being parents, you guys can continue being professionals without having to spend too much time monitoring your investments. No? So you get to become an instant entrepreneur for as little as 5,000 pesos. For example, you can buy a Champ Joy Super Meal for 264 Yabaw, gutom na gutom ka na, 264 pesos. Sige, bili ko. May, may rice, may champ, may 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 soft drinks no of your choice. Without knowing na for as little as 253 pesos pala, as of yesterday to, as of yesterday's close, pwede ka palang bumili ng isang share ng Jollibee. So parents, you could just imagine, no? mas mura pa na makabili ako ng isang share ng Jollibee kaysa bumili ako ng isang meal Champ Enjoy Super Meal mula sa Jollibee. At ang maganda pa dito, I'm, I'm, not yet done, no? Ang maganda pa dito, kapag bumili ka ng isang share ng Jollibee Foods Corporation, hindi lang po Jollibee ang pagmamayari nyo, moms and dads, even our doctors, no? Hindi lang po Jollibee ang, ang co-owned business nyo. You also make money from Chowking, Greenwich, Mang Inasal, Red Ribbon, Burger King, uh, Tim Ho Wan, Coffee Bean and Tea Leaf, Panda Express, and several other businesses under the Jollibee Foods Corporation for as little as 253 pesos for one share. Next, uh, dun sa mga dads, mga titos and titas na mahilig sa pil-pilsen, no? you can buy San Miguel Beer Grande for 110 pesos hindi natin alam for as little as 50 pesos and 50 centavos as of yesterday's close, you can buy one share of San Miguel food and beverage. Ganun din, kagaya ng Jollibee. When you buy San Miguel food and beverage, you don't just make money from uh, people buying pale pilsen, San Miglite, uh, cerveza negra, yung mga yung mga flavored uh, beer na lemon, uh, uh, apple, lychee, hindi lang 'yon ang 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 source ng income mo. Kumikita rin po tayo sa mga titos, titas and mga mommies na nag grocery kada weekend. Every time they buy Pure Foods, Magnolia, Monterey and Star, kumikita rin po tayo kapag nag kapag nakabili tayo ng uh, shares of stocks of San Miguel Food and Beverage, no. So ito, isa to sa mga sinasabi ko, hindi mo kailangang magtayo ng sari-sari store. Hindi mo kailangan bumili ng franchise, hindi mo kailangan bumili ng, ng uh, magbagtayo ng, ng water refilling station, lalo na kung hindi mo expertise ang pagtatayo ng negosyo, ng pagpapatakbo ng negosyo. What stock market investing brings to the table is, again, you can continue being professionals, you can continue practicing uh, your, your, your profession, pero itong mga investments mo ang nagpapatakbo are the most successful businessmen in the Philippines. All right. Next example natin um, Piatos uh, super party pack 140 pesos 3 packs without knowing that for 124 pesos you can buy one share of Universal Robina Corporation. Lucky Me Pancet Canton 11 pesos per, uh, per, per, per sachet. Hindi natin alam for as little as 8 pesos we can buy one share of Monde Corporation making uh, the, the the company in, uh, uh, making Lucky Me Pancet Canton. So ito po yung mga bagay na na, na, na na ibabahagi ko sa inyo. Ito po yung mga eh uh, po yung sinasabi ko kanina na financial literacy at its finest. Ito yung mga bagay, ito yung mga brands, ito yung mga uh, negosyo na tinatangkilik natin na hindi natin alam kaya pala natin kumita ng pera by investing in them. So that the next time we buy our groceries, the next time we buy pancit canton, the next time na magpabinyag tayo ng anak natin, bibili tayo ng case case ng San Miguel Beer, hindi tayo masyadong nagigilty kasi alam natin a certain percentage of our gastos will go back to us because these are businesses na pagmamayari ko rin. Kapag merong kang inatenda na kiddie party sa Jollibee, hindi ka mahihiyang uh, gumastos sa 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 regalo kasi alam mo a certain percentage of that uh, that uh, party will go to you. Yung yung cost expenses dun sa party will go to you because you are also a co-owner of uh, Jollibee Foods Corporation. So that's stock market investing for you. Next, kumikita tayo sa pamamagitan ng price appreciation. For example, I was able to buy Jollibee shares back in 2005 as early as uh, I started uh, working sa BPI. I I was able to buy my first set of Jollibee shares for 26 pesos per share, pumalo yan to 328, bumagsak to 90 during the height of the pandemic and as of yesterday it's doing 253. Pagdating sa dividends. Jollibee 2020 during the height of the pandemic I was able to receive 1 peso 30 centavos. But Sir Endo why are we talking about 1 peso 30 centavos but natba tayo nagsasayang ng panahon sa pag-uusap pag pag uh, dito eh 1 peso 30 centavos lang. Um pagdating po sa dividendo it's multiplied by the number of shares that you own. So for example because I'm buying Jollibee every first sweldo of the month Since 2005, up until now. So up until 2020, that's that's what 15 years. 15 years. That's 15 years. So I've been I've been buying Jollibee shares every first sueldo of the month, um uh, uh up until 2020. So for example, this 100,000 shares, that's 131,000 pesos, jollibee alone, dividends alone during the height of the pandemic. Next would be Meralco. I'm not just only paying Meralco every month but hopefully by next year hindi na because I'm trying to, you know, uh uh, uh I'm trying to get solar power dito sa main main residence namin sa Pasig no. But as as we speak, I'm paying Meralco every month uh, a certain sum of money. Pero yun, hindi ganon ka hindi ganon ka katindi yung guilt ko because I've been buying Meralco shares since 2005 kagaya ng Jollibee no? i was able to buy my first set of meralco shares for 12 it peaked close to 400 it went down to 189 during the height of the pandemic and as of yesterday it's slowly recovering at uh, 340 thereabouts no Ganun din sa meralco i've been buying meralco shares every second payday of the month so during the height of the pandemic i was able to get uh, uh, 1509 from, uh, from uh, uh, meralco so that's 1509 from Meralco alone dividends alone during the height of the pandemic. Um, conservatively, if I was able to accumulate, let's say, hundred thousand shares over that fifteen-year span by buying it every second payday of the month, that's 1.5 million pesos dividends alone Meralco alone during the height of the pandemic. Now, guys, I'm not sharing these things to brag. I'm not sharing these things to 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 you know, uh, uh, say na oh, mayaman ako. no, No. The idea here is, if I was able to do it, bakit hindi nyo kayang gawin? Wala akong technical analysis na ginagamit, walang fundamental analysis na ginagamit. Basically, all I had was sacrifice, discipline, and consistency. Sacrifice kasi yung pera na pinambibili ko ng Jollibee at Meralco, ko, pwede ko siyang ipambili ng luho, pwede ko siyang ipambili ng sapatos, pwede ko siyang ipambili ng accessories sa sasakyan, pwede kong ipambili ng motor. Pero yun yung mga bagay na hindi ko ginawa because mas importante sa akin na yung pera ko, sinusunod natin yung 30, 50, 20 budgeting strategy because yung pera ko, a certain percentage of my money, will be able to make more money for me in the future. And this is the perfect example. Money, making more money. Number four, I want you to delegate chores. Isa to sa mga pinag-usapan natin kanina, this builds self-esteem, this builds confidence, and this builds responsibility delegate shores. Ang sinasabi ko naman dito in the context of investing, kung hindi ka marunong mag-invest sa stocks, kung hindi ka marunong mag-invest sa sa mga magagandang outlets, bakit hindi ka kumuha ng fund manager? Bakit hindi mo i-outsource? Bakit hindi mo i-delegate yung responsibility na yan sa isang professional fund manager? At yan ang purpose kung bakit tayo merong mutual fund at unit investment trust funds. Para sa mga tao na busy, para sa mga tao na hindi naiintindihan ng investing pero gustong mag-invest, ito po ang pinakamaganda dyan because you not only invest but you also get instant investment diversification. Kapag bumili ka ng isang mutual fund, bumili ka ng isang UITF, automatically ang laman po niyan 10, 20, 30, 40 different investments. So gano na kaagad karami ang investment vehicles. Next would be it gives us access to high income outlets na individually hindi po natin kayang bilhin. It's very liquid, easy to buy, easy to sell. At mutual fund earnings are exempt from capital gains tax. So alam natin dito sa Pilipinas kapag ang isang bagay ay hindi nabubuwisan. Ibig sabihin mas malaki ang take home pay natin. At ito, no, uh, kaya sabi ko learn to delegate. We are outsourcing the decision making to expert fund managers. Sila ang nagde-decide anong mga bibilin ko, Jollibee ba, Meral ko ba, bibili ba ako ng URC, bibili ba ako ng San Miguel Food and Beverage. Hindi na kayo ang magde-decide nun. You are outsourcing that decision making to expert professionals. They're going to do that for you. And for as little as 5,000 pesos, you guys can get started with mutual fund or UITF investing. Next, of course, isa to sa mga responsibilidad at isa to sa mga pangarap ng marami sa ating mga magulang for us to provide shelter. In fact, pag-uusapan natin, um, real estate investing. In real estate investing, mataas ang demand. If I'm going to ask all of you here on Facebook, on, on Zoom, raise, raise, your hands no? or type 1. Type 1 dito sa Zoom. Type 1 or, type yes on, on the chat box whether you're here on Zoom or on Facebook. Type yes kung isa to sa mga pangarap nyo sa buhay. Because dito sa Pilipinas, kahit meron ka ng bahay at lupa, Minsan gusto pa natin ng condo, halfway home. Kapag meron ka ng bahay at lupa, minsan gusto pa natin ng farm lot, gusto pa natin ng bakasyunan, gusto pa natin ng pahingahan. No? So, that goes to show with your responses, no? with what I'm getting, no? with your responses, that just goes to show na talagang mataas ang demand for real estate. ba diba? Yes, mataas ang demand for real estate. Gusto kong magkaroon ng real estate. Andoy, meron na akong real estate pero gusto ko ng isa pa. Ang problema, bababa ang supply. Wala nang hindi nanganganak ng bakanting lote. In fact, isa sa hot topic ngayon sa Senado yung reclamation, no. Maraming mga developers ang actually tinatabunan ang ang tubig para magkaroon ng bakanteng lupa pa. SM Mall of Asia, SMC side Cebu, hindi po, po posible yung mga development na yan kung walang reclamation. Kung hindi po pinatungan, tinabunan ng lupa ang body of water. So that just goes to show na mababa na ang supply ng mga bakanteng lote dito sa Pilipinas. That's why if something is high in demand and low in supply, mataas ang presyo. Price appreciation. The good thing with real estate though is hindi natin kailangang ibenta for us to make money. With real estate investing, pwede tayong kumita by keeping the ownership sa atin pa rin ang pagmamayari pero kumikita tayo sa pamamagitan ng rent or lease. No? Kaya nauso nga ang Airbnb, yung iba bumibili ng kondo sa BGC, bumibili ng kondo sa Makati para iparenta sa mga nagtatrabaho na malapit sa BGC or Makati. Pero kumikita tayo uh, sa pamamagitan ng rent or lease. No? Ngayon, importante na napag-usapan natin to kasi gusto ko rin ibahagi sa inyo na hindi po sapat na meron lang tayong pera pambili ng real estate property. Dapat meron din tayong na itatabing pera, dapat malalim ang bulsa natin because kailangan pa rin nating gumastos for repairs and maintenance. Ito because of the recent typhoon, marami po tayong mga kababayan lalo na sa mga bandang norte ang kailangan gumastos for repairs and maintenance kasi yung iba sa kanila nasira ang bahay dahil sa bagyo, yung iba nga sa kanila hanggang ngayon lubog pa rin sa baha. Kailangan meron tayong ekstrang pera for insurance, no? Insurance, fire insurance, para sa earthquake, para sa lindol, para sa uh, bagyo, para sa sunog. Ito yung mga bagay na kapag hindi tayo covered ng insurance at nasira ang bahay natin dito sa mga sakunang to, kailangan tayo ang magpapagawa out of our own pocket. Kapag insurance kasi, konti lang yung gagastusin mo, pero ang coverage nun ay buong bahay mo na kung sakaling uh, magkaroon ng damage, no? Of course, a milyar um, every year kailangan nating bayaran to. Ang tip ko lang sa inyo is pay as early as November, December for you guys to be able to avail of uh, about 10-15% discount depending on your LGU. Next would be estate or donor's tax. Depende kung buhay or patay na yung may-ari ng property. Estate tax pag patay na, donor's tax kapag buhay pa and then renovation or remodeling kasi syempre kapag gusto nating pagkakitaan at gusto nating Instagramable or pwede nating i-share sa home bodies no yung bahay natin gusto natin uh, up to date yung look niya gusto natin maganda so from time to time we're going to have to spend on renovation and remodeling but uh, these are what I call phantom costs wag tayong pumasok sa pag-invest sa real estate uh, properties no kung hindi tayo handa gumastos para sa repairs, maintenance, insurance, property, estate tax, donor's tax at renovation and remodeling. Ngayon, um pasakali lang po 'yan, no? Kasi ang pinaka topic ko talaga dito is for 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 me to introduce to you the combination of real property investing, mutual fund investing, UITF investing and stock market investing. Ang tawag po natin dyan, real estate investment trusts. Kung gusto niyo pong mag-invest sa real estate investment trust, it's very easy, it's very minimal. nag invest po tayo dito kasi kumikita tayo ng pera sa pamamagitan ng pagmamayari ng income generating real estate properties without us having to spend billions of pesos. Ibig sabihin po nito, kapag nag-invest ka sa REITs, co-owner ka na ng malls, um, shopping centers, factories, warehouses, office buildings, parking lots where um, uh, lahat po ng mga income generating real estate properties under a real estate investment trust company. Um, it provides us instant diversification kasi lahat po ng laman nun pag mamay-ari mo agad kapag bumili ka ng REIT, ang kailangan mo lang po dito is an account with an accredited online broker. Konti lang po sila. First MetroSec happens to be just one of the few accredited uh, REIT brokers out there. No need for you to spend on insurance, no need for you to spend on a miliar, maintenance, renovation, remodeling. Lahat po nang 'yan gastos 'yan ng Real Estate Investment Trust Company. Um very professionally managed. Ang ibig sabihin po nito ay uh, ang ang Real Estate Investment Trust po natin bukod sa pagkakaroon ng fund manager, kagaya sa REITs, kaga, kagaya sa mutual funds at unit investment trust funds, dito po sa REITs bukod sa fund manager, meron ka rin pong property manager at meron ka ring admin manager all working for you. So may mga bantay ka sa bawat assets na pagmamay mo sa pamamagitan ng REITs. It's very liquid, madaling ibenta, madaling madaling bumili, at guaranteed dividends. Isa po 'to sa pinaka gusto kong feature ng REITs. That's why being a parent, ang regular investments po nung pinakita ko sa inyo kanina si Pietro and Pita, ang regular investments po nila every sweldo naming mag-asawa a good chunk of them, a good amount of them goes to real estate investment trusts because of this guaranteed rates, uh, guaranteed dividends. Sa stocks po, kanina pinag-usapan natin yung dividends. No? Sa stocks po kasi, ang, ang dividends, uh, bukod po sa galing siya sa profits ng kumpanya, eh, i distribute po yan depending on the generosity of the board of directors. So kung feel nilang mag-distribute, uh, ka tayo ng dividends sa stocks. No? Pero dito po sa REITs, may batas po na nagsasabi, may REIT law in the Philippines na nagsasabi 90%, 90% ng distributable income ng REITs dapat i-distribute sa ating investor sa pamamagitan ng cash dividends. So ang nangyayari po dito sa Pilipinas, every quarter, every three months, makakatanggap ka ng email galing First Metrosec na meron ng nakredit na cash dividend sa account mo galing sa REIT investments mo. So imbes na magpatayo ka ng apartment imbes na bumili ka ng condo, imbes na kumita ka galing sa rental income galing sa galing sa tenant mo, pwedeng dito mo muna ilagay para garantisado yung dividends na makukuha mo. Pero hindi ka po galing tenant, galing ka sa mga malls, galing yung pera mo sa sa office buildings, galing sa hospital, galing sa parking lot no, uh, ng mga uh, prestihyosong real estate companies dito sa Pilipinas. Andoy magkano naman? Baka naman mahal ang uh, initial investment dyan sa Real Estate Investment Trust. Hindi po for as little as 3,000 to 5,000 pesos pwedeng pwede po kayong mag-umpisang mag-invest sa REITs. No? So that's uh, number five. Nakakalahati na tayo. Mabilis na lang tung susunod. Number six, I want you guys to understand not all utangs are created equal. Dito sa Pilipinas, ang sama ng tingin ng mga tao kapag may utang ka. Ang akala ng mga Pilipino kapag may utang ka, hindi ka responsable pagdating sa pera, nagdihirap ka na. Kaya uso dito 'yung mga Marites eh, 'di ba? Kapag nalaman nila na may utang ka, parang uh, it's, it's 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 frowned upon. Pero sa totoo lang po, hindi po masama ang pangungutang lalo na kung alam natin kung saan natin dadalhin 'yung pera. In fact, kung titingnan niyo po 'yung mga libro ng mga pinakamayayamang tao dito sa Pilipinas, a good percentage of their uh, of their portfolio is actually in utang. So ibig sabihin ba nun, Andoy, hindi sila magaling sa paghahawak ng pera? Ibig sabihin ba nun, mahirap talaga yung mga negosyante na yun? Hindi po. Ibig sabihin, yung utang nila, alam lang nila kung saan nila dadalhin. Yung utang nila, ginagawa nilang pagpapalago. Ginagamit nila para mas mapalago pa yung negosyo. Yung utang nila, ginagamit nila para mas mag-hire pa ng mas maraming empleyado. Yung utang nila, ginagamit nila para mas bumili pa ng maraming buildings, ng maraming negosyo, ng maraming lupa. No? Not all utang are created equal. Ganon uh, ganun din pagdating sa pag invest Meron po tayong investment vehicle na tayo mismo ang nagpapautang sa gobyerno or sa mga korporasyon. Ang tawag natin sa kanila bonds, government bonds or corporate bonds. No? Yan po ang isa, sa pinaka, isa rin sa mga pinakasikat na investment vehicles dito sa Pilipinas. It gives us a predictable income stream, kaya fixed income asset ang tawag natin sa kanila. Um, it preserves our capital, especially if you hold on to the bond until it matures. We earn from price appreciation and coupon payments or interest income payments na most of the time happens quarterly. So ganun din. Kumikita tayo madalas dito sa pamamagitan ng coupons. Every quarter gets credited to our account. It helps offset uh stock market volatility. Kaya perfect combination po ito sa stock market investing. And for as little as 5,000 or to even 500 pesos, you parents no, even doctors can start investing in bonds no. Another thing is not all utangs are created equal. It's very important that you understand. No, for example, you borrow for a multi-purpose loan for you to be able to start investing. That's a good type of utang. For example, you borrow for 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 a personal loan para makabili ka ng laptop para Saturdays and Sundays magamit mo for your online business. Mondays to Fridays nagagamit ng anak mo for school, for projects, for thesis. No, so again, it's a good kind of utang because it's for education and galing pa para sa business on the side. Um, another example, you take out a home loan for you to be able to start embracing the responsibilities of home ownership because nakita mo, you did the math. Magdadagdag ka lang ng konti kada buwan. Yung yung renta mo, dagdagan mo lang ng konti. Pwedeng sa'yo na mismo yung bahay na hinuhulog hulugan mo. No? So again, if you're going to ask me, that's a good kind of utang. Basically, for a, a, an utang to be considered good, the benefits should outweigh the cost. Mas mabigat, mas matimbang, yung pakinabang natin over the peso value it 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 gives us the opportunity to increase the value of our money and it gives us the opportunity to acquire an asset with a lifespan greater than the term of the loan halimbawa yung bahay na inutang natin if we take care of it if we keep it in tip top shape tapos nating hulugan in 10 years after 10 years pwede nating ibenta pag nabenta mo siya mas malaki yung makukuha mong pera pwede kang bumili ng isa pang bahay mas malaking bahay ah uh, pwede kang uh, bumili ng, ng retirement home pwede kang bumili ng dalawang condo units so that just goes to show that uh, if you take care of something and if you keep on holding on to an asset and you keep it in tip top shape you get uh, to unlock its potential if you so eventually so sell it no so these are your telltale signs of a good type of utang money uh, my dear parents whether earned or borrowed can be a, can be a very powerful weapon so hindi po masama na mangutang Uh, for as long as we know how to make good use of that utang. If you happen to find yourself in the position na talagang hirap kayo or baon sa utang, or kung may kilala kayo, kung meron kayong co-parent, kung meron kayong relative na uh, uh, baon sa utang or nahihirapan uh, sa utang, meron po tayong konting tips para matulungan natin sila. Number one, always guard your signature. Huwag po tayong basta pirma ng pirma understand the responsibilities of being a co-maker, understand the responsibilities of being a guarantor. No? So, konting trivia lang po. Ang co-maker, kahit po hindi kayo uh, magkamag-anak, pwede kang maging co-maker kasi for as long as you willingly sign. No? Pero importante po na naiintindihan natin ng responsibilidad ng pagiging co-maker or even a guarantor. Ang co-maker kasi, by the time the principal borrower defaults, kapag nag-umpisa na pong hindi makabayad ang principal borrower or yung nangutang, ang next recourse po ng banko would be the co-maker. Ah, sir, nakita ko dito sa papel na to, pumirma ka. Ibig sabihin po nito dahil yung kumpare mo hindi na po nagbabayad, kayo na po ang responsable sa pagbabayad niyan. So dapat alam po natin yung responsibilidad niyan at yun po ang dahilan kung ba't ko sinasabi huwag po kayong basta-basta pipirma. Okay? Ang guarantor naman, medyo may dadaan ng pang proseso yon. Bago pumunta sa guarantor ang banko, ang gagawin po nila is dapat ma-sequester muna nila lahat ng mga available assets muna ng principal borrower. So again, mas delikado po ang pagiging co-maker as far as financial responsibility is concerned versus that of a guarantor. Next, list down your debt or yung mga utang nyo and design a payment plan that goes within your budget. My suggestion, lalo na na napag-usapan na natin yung 30-50-20 budgeting strategy, kapag meron kayong binabayarang utang at gusto nyong mabayaran yun agad, gamitin nyo muna yung 20% na sanity fund natin para dito sa pagbabayad ng utang. Kung baga, tipid-tipid muna tayo sa Netflix, tipid-tipid muna tayo sa, uh, sa paggastos, uh, dun sa mga hindi importanteng bagay until such time na mab mabayaran na natin itong mga utang natin. Next, prioritize loans charging the highest interest rates first and lastly document all transactions and secure a certification of full payment para po sigurado kayo na kahit magkaroon ng glitch magkaroon ng technical problem sa banko kapag sinabi nila na hindi ka pabaya sa utang na bayad mo na meron kang resibo na pwedeng ipakita sa kanila na ma'am ito po yung deposit slip ma'am ito po yung screenshot ng email ko ma'am ito po yung uh, pruweba ko na nabayaran ko na yan para po uh, ma-transfer ko na ang uh, ang registration ng bahay or ng sasakyan under my name. All right. Next, number seven, I want you to choose the best partner. Hindi lang po pagdating sa asawa. No? Choose the best partner pagdating din po sa pag invest no? When you choose the best partner, isa po sa pinaka-recommended ko na investment vehicle would be the combination of stock market investing, mutual fund and UITF investing and bond market investing. Ang tawag po sa kanila exchange traded funds. Sa ibang developed countries, lalo na po sa USA, sa Europe, sa Japan, isa po to sa mga pinakamabentang investment vehicle. Ang problema lang po dito sa Pilipinas, isa pa lang po ang exchange traded fund. And it happens to be ours. No? It's first metro exchange traded fund. Andoy, ano ba yung ETF na yan? Bakit ba siya mabenta? Ba't ba siya sikat? sa ibang bansa. Well, basically, it's super affordable. It's very simple. And it's a very tradable investment vehicle. Ibig sabihin, kapag binili mo siya ng umaga at kumita ka na, pwede mong ibenta before lunch. Pwede mong ibenta after lunch. Wala siyang holding period, kagaya ng mutual funds. It combines the best features of stocks, bonds, and funds. And in the Philippines, FMETF in particular, it invests moms and dads, even our doctors, it invests your money in the best stocks in the Philippines. Yun pong blue chips na tinatawag natin for as little as 1,500 pesos. Andoy, you keep on saying, you keep on telling us blue chips, best stocks in the Philippines. Sino-sino ba yung mga yan? Ito po ang current composition ng blue chips dito. Kasabi kong current kasi every, every six months, twice a year, nagpapalit po ng composition ang ang blue chips natin you no know, depending on market conditions and depending on the performance of the companies but so far as we speak kapag po bumili ka ng FM ETF ito po ang magiging pagmamay mo uh, na ng mga kumpanya simply by buying FM ETF you get to be co-owners of Metrobank, Ayala Land, Ayala, Aboitiz Equity Ventures, BDO, BPI, ICTSI of the Aboitiz Group, Jollibee pinag-usapan natin kanina is Power, PLDT, Universal Rubina Corporation, or Jack and Jill, Alliance Global, this owns McDonald's Philippines, Metro Pacific Investments of the MVP Group, Emperador, SM Prime, Converge, GT Capital, Mega World Meralco Globe, Lushotan Group, JG Summit Holdings of the Gokong Waste, Mondenisen, or uh, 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 Lakimi Pancit Canton, um, Converge uh, IT Solutions, SM Investments, Wilcon Depot, Pure Gold AC Energy Security Bank, uh, so Robinson's Land Corporation. So you're looking at 30 of the best performing companies in the Philippines and you get to own all of them simply by investing in FMETF for as little as 1,500 pesos. So nakakarami na tayo ng mga uh, napag na napag-uusapan ng investment vehicles. In fact, patapos na tayo. No? I want you to look long-term as well. Pagdating sa pag tuturo pagdating sa paggagabay sa mga anak natin, sa pamilya natin because napag-usapan na natin i-investing hindi mo kailangan ng malaking halagang pera. In fact, nung unang panahon, the rich are the only ones getting richer because the rich are the only ones who can afford to invest. Pero ngayon hindi na siya excuse, no? Kasi again, for as little as 1,500, 3,000, 5,000 pesos, pwedeng-pwede na po tayong mag-invest. When we invest, we're not just investing for today, we're not just investing for ourselves, we're also investing for our future and our family's future. And that's why it's also a, a feel-good thing because when we invest, we're also investing for the Philippines' nation-building efforts. We're also investing for the Philippines' COVID-19 recovery efforts. no That's why it's very important for you to act and invest now. There's always a rainbow after the storm. There's light at the end of the tunnel. And if there's no struggle, there's no progress. Sabi nga kanina ni uh, Mami Lot, no, parang I'm also an economist, hindi nga lang by profession because I'm, I'm now a banker, but the economist in me is also telling you guys, major economic crisis, they're always followed by a major economic boom. So for example, eto po, just to prove my point. After the 1986 people power revolution, bumagsak ang ekonomiya, but naka-recover after that. Mount Pinatubo, 1991, bumagsak ang ekonomiya, naka-recover after that. 1996, Abu Sayyaf, Mischief Reef, bumagsak ang ekonomiya, naka-recover after that. 1998, Asian Financial Crisis, bumagsak, naka-recover. com bubble, bumagsak. Estrada Impeachment, Southeast Asian Respiratory Syndrome, bumagsak. Naka-recover ulit ang ekonomiya, ang stock market natin. Global Financial Crisis, 2008 to 2009, bumagsak, naka-recover. Middle Eastern Respiratory Syndrome, coronavirus, bumagsak, naka-recover. Nagkaroon tayo ng Yolanda, especially sa Tacloban, bumagsak, naka-recover. Brexit, OPEC, China crash, bumagsak, naka-recover. 2020, akala natin Taal Volcano lang yung problema natin, bumagsak, naka-recover ng ponte. We were shut down, nagkaroon ng lockdown because of COVID-19. Naka-recover ng ponte, bumagsak because of the Delta variant. But what I'm trying to say here is every single time the market goes down, Every single time the economy goes down may dahilan. Meron pong dahilan, hindi siya bumabagsak for no apparent reason. But as Filipinos as we are, every time the market goes down, it finds a way to go back up because we are resilient that way. So what I'm trying to say here is habang bagsak pa ang ekonomiya, habang hindi pa tayo fully nakaka-recover, This is actually the perfect time for us to start investing because we are buying low. You get to buy stocks cheap. At sabi nga natin kanina, you make money in stock market if you buy low and sell high. And if the market will eventually recover because of this, you can buy low now and sell high by the time it recovers. All right? Because if you're going to ask me from 1986 to 2023, wala akong nakita. COVID-19, isama mo na, wala akong nakikita but a positive long-term growth trajectory. Alright? Number nine, make money 24-7. Kahit na umaattend kayo ng webinar, kahit na wala kayo sa clinic, kahit na hindi kayo nagtatrabaho, kahit na nakabakasyon kayo, if you invest, your money will keep on making more money. Tao lang po tayong lahat. Kahit yung mga doctors natin, we need time to rest, we need time to relax, kahit na well rested tayo kahit na kapag relax tayo we still end up getting sick normal po yan because again that's how that's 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 how our bodies are engineered we are wired that way hindi po tayo pwedeng magtrabaho 24/7 just for us to make more money no? the good thing about that is when we eventually unlock the true potential of our money by the time you start budgeting by the time you start Creating your emergency fund by the time you start investing, you'll realize that your money, no matter how hardworking it is, it will keep on working for you 24/ 7. Your money won't need time to rest. Your money won't ask for days off, Your money won't ask for vacations. No matter how hardworking your money is, your money won't get sick. So it's the perfect employee. It's the perfect partner for your money to keep on making more money for your money to make more money 24/7 invest money all right you can create something out of nothing you only get multiple streams of income if you create multiple sources of income sabi nila the average millionaire Dao has seven streams of income we make money from earnings no from our businesses from our day job we make money from profit Pag-usapan natin 'yan sa pamamagitan ng stock market, sa pamamagitan ng bonds. We make money from interest income galing sa bonds, galing sa uh, galing sa deposit accounts, galing sa money market. We make money from dividends galing sa stocks, galing sa 90% guaranteed dividends from REITs. We make money from rent from our apartment complexes, from our condo units and even from our REIT investments. We make money from capital gains galing sa Uh, real estate, galing sa stocks, galing sa investment vehicles natin. And we also make money from royalty because of our profession, because of the things that we do. So kung mapapansin nyo po, lalo na kasama-kasama natin yung mga doctors natin ngayon, no kung mapapansin nyo po, lahat po nitong seven streams of income of millionaires na pag-usapan natin over the previous one hour or so we were able to talk about earned income, profit, interest income, dividend income, rental income, capital gains, and royalty. This is the power of financial literacy. Ito po yung mga bagay na alam natin pero ngayon lang natin na-realize. No? Again, when it comes to building a solid, well-diversified portfolio, that's where we come in. Because when you open a first MetroSec account, it gives you access to stock market investing, It gives you access to mutual fund and UITF investing. It gives you access to exchange traded fund investing. It gives you access to government and corporate bond investing and it gives you access to REIT investing all in one account. So Hindi ka na kailangang mag-open ng multiple accounts, hindi, ka na, hindi mo na kailangang mag-memorize ng maraming passwords. All you need to do is to open, monitor and maintain just one powerful account with First MetroSec. Which brings me to the last tip. Number 10, I want you to start early. Importante po ang oras. Again, sabi ko nga kanina, there's always a rainbow after the storm. There's light at the end of the tunnel. It's very important po na meron tayong oras. No? Meron tayong pinapatakbo natin yung oras to our advantage. Kasi uh, in order for us to start from somewhere, uh, we, need to, we need to do something now. And pinakamaganda pong opportunity nga ngayon because we are buying stocks cheap. We're buying stocks at a discount. Sabi nga natin kanina, marami pong paraan para magluto, pero meron pong mga tried and tested na parameters, no. Uh, importante po na alam natin kung ano yung perfect uh, perfect na paraan to, to cook for example, roasted chicken. Sabi nila, 100 degrees, uh, 3 hours at uh, 300 degrees Fahrenheit. Pero sabi mo, baka pwede namang madaliin kasi wala na akong oras. Baka pwedeng isang oras na lang pero gawin nating 900 degrees Fahrenheit. Actually, pwede kong sa pwede pero don't expect the same results, no. Ganun din po pagdating sa pagpapalago ng pera natin. Hindi po tayo dapat magmadali. Ang dapat pong gawin natin, parang ginawa ko with Jollibee and Meralco, pa konti konte one payday at a time and before you know it, you're making millions, no, uh, in a year simply because of dividends. So for example, ito po ang pinakamagandang uh, pruweba ko importante na maintindihan natin if we start early, no matter how small the amount is, for as long as we invest a long term, for a long period of time, we are going to make money. The assumption here is the stock market will continue to return 11% per annum on the average. So pwedeng mas mababa ng 11 minsan, mas mataas ng 11 minsan, pero that's the average every year. Meron po tayong bata, halimbawa yung isa sa mga anak nyo, nag-invest at age 20. Sabi nung anak nyo, mag invest siya ng 1.5 kada payday or 3,000 kada buwan kasi dalawang payday sa, isang buwan. Sabi nung anak nyo, mag invest ako long term by the time I, by, I'm going to start age 20 at mag invest ako for 40 years until I retire by age 60. Hindi niya sinunod yung sinasabi natin na 30-50-20 budgeting strategy kasi kahit na gaano kalaki na ang sweldo niya, after 10 years, after 15 years, 1.5 kada sweldo pa rin ang i-invest niya. So ganoon ang assumption natin. Kahit na vice president pa siya, 1.5 kada sweldo pa rin ang i-invest niya. Ang total out of pocket nitong anak niyo would be 1.4 million pesos over that 40 year span. And if the stock market will continue to return 11.03% per annum, the extra retirement fund na makukuha nitong anak niyo would be 22.3 million pesos. So that's how we explain these figures. Meron tayong next character. Ang sabi nitong character natin, "Oy, 'yung anak mo nag-nag-start ng age 20. Sabi mo sa akin 3,000 kada buwan." Meron akong anak, pero hindi na siya age 20, mas mas matanda siya ng konti sa anak mo, age 30. Pero sabi ko sa kanya, "Yung 3,000 nung nung anak mo do, gagawin kong 6,000." O di ba may, may medyo may pagkainggitero yung yung parent na to. Pero ang problema, kahit na dinoble niya yung investment amount, nalugi na siya sa taon. Kasi mas maagang nag-umpisa yung anak nyo na 20 years of age. So 6,000 a month ang time horizon niya. Pareho by the time they turn 60 magtutug magta magtatapos ang investment nila. Ang total out of pocket niya lumaki from 1.4 naging 2.1 and even if the stock market will continue to return 11.03 per annum mas mababa ang projected investment income niya at 15.2 million of course hindi ako magrereklamo at 15.2 but the point here my dear parents the point here our, our dear doctors no the point here is mas lamang yung investor na nag-umpisa ng maaga kahit na maliit yung investment amount niya. That's the point. Meron ka rin isang pasyente na nagsabi, Dok, narinig ko yung pinag-uusapan nyo ng isang parent. Ang ginawa ko dun sa anak ko na 40 years old na, pinadobli ko yung sabi nung isang parent. 12,000 a month ang pinagawa ko sa kanya. 20 years na lang ang problema, 20 years na lang ang time horizon niya kasi kung nag-umpisa ka ng 40 years, 20 years na lang magre-retire ka na. So that means the total principal will now jump from 2.1 to 2.8 million pesos. And even if the stock market continues to return 11% per annum, etong nag-umpisa ng 40 years of age, even with 12,000 pesos a month, will just get less than 10 million pesos. But still, 10 million pesos. Meron isang humirit pa, Dok, wala akong anak, ako mismo ang mag invest because I'm now age 50 age 50 yung yung pinag-usapan niyo na 3000 na naging 6000 na naging 12000 ako ang gagawin ko 24000 pesos a month again even if the stock market continues to return 11% per annum this doctor na nagkumpi ng age 50 will only get 10 years of time horizon because it's only 10 years until the time this doctor reaches age 60 So, again, even if the stock market continues to return 11% per annum, he will get an extra 5.1 million pesos. So, again, what I'm trying to say here is time is of the essence. Kung gusto nyo rin namang mag-invest, but, but, pa natin hihintayin ng kinabukasan, So, it's very important that we act upon this now. And it's very important that we expose our kids to the concepts of financial literacy as early as possible using uh, the, the the techniques I shared. a few slides back. Back in the day, kailangan mo ng physical appearance for you to begin investing, for you to open an account. Back in the day, kailangan mo mag-fill out ng physical forms. Back in the day, kailangan mo ng napakalaking investment uh, amount no? para makapag-umpisang mag-invest. In fact, noong unang panahon, uh, some 20 years ago, for you to be able to open a stock brokerage account, kailangan mo ng kalahating milyon. And I'm not joking. Ngayon, for as little as 5,000 pesos, 5,000 pesos, pwede na po kayong mag-umpisang mag-invest sa stock market. No? So ngayon, with, with, First Metro Sec, ganun din po. Um, if you are interested, if you'd like to open your very own stock brokerage account, pwede pong pang sarili nyo, pwedeng joint account with you and the husband, pwedeng joint account with you and two kids, kasi maximum po ay four participants sa isang um, joint account. Pwede rin pong interest trust for account kasi may mga, may mga parents po na gustong mag-umpisang mag-invest ang mga anak nila na minor pa, 18, below 18 years of age, 0 months, 3 years old, 7 years old, pwedeng-pwede po. Ang tawag po naman po natin dyan ay interest for account. No? Um, ginagamit din po yung interest for account na yan para sa mga mentally at physically incapacitated members of our society na hindi kayang mag-open ng account para sa sarili nila. So by default, pwede pong ang mga guardians or mga parents or court-appointed guardians na siblings or relatives ang mag-open ng account para sa kanila. The first order of business is for you to download the first MetroSec Go mobile app. Yan po ang uh, paraan no para makapag-open kayo ng account. Download it from Google Play or App Store. Uh, number two, accomplish the online form. Parents, it will only take you about 5 to 10 minutes to complete the entire account opening process. So, ganun po siya kasimple, ganun siya kadali. Number three, upload the required documents. Ensure that you have successfully uploaded all the necessary documentary requirements including the proof of initial deposit na electronically pwede nyo ma-transfer. Number four, take a selfie. So you can just imagine, hindi lang po pang Instagram, Facebook ang, uh, ang pagsiselfie. It's actually now uh, an account opening requirement. And number five, this is the most important thing. Use CPSP or the Community Pediatric Society of the Philippines as your account opening code. I'm not going to get anything from this. In fact, kayo po ang makikinabang if you use CPSP because if you open an account with First MetroSec and you use our special promo code, I'm going to waive the video interview requirement. So it means kapag po nag-open kayo ng account at ginamit nyo, moms, dads, doctors, no, um, everybody in attendance, if you use CPSP as your special promo code, You will be able to open your account faster and you'll be able to start investing sooner. Again, use CPSP as your account opening code. Another option is for you to open your account using our website. Again, simply visit www.firstmetrosec.com.ph, complete all the necessary requirements, and use our seminar code CPSP. If you're going to ask me, mas madali po if you open an account using the mobile app. So, yun po yung na, na na paraan. Um, as we wrap things up, guys, don't you don't need to be the best to start. Wag kayong ma-pressure na dapat magaling kayo agad, dapat kikita kayo agad ng pera. You just need to start and work your way to become the best. If you keep on spending and spending and spending money, especially on unnecessary stuff, na nag-usapan natin kanina sa 30-50-20 budgeting strategy, you're going to keep on losing money. But you, if you keep on budgeting, if you keep on saving, and if you keep on investing, one small amount at a time, for as long as you do that consistently over a long period of time, kagaya nung example natin kanina na anak nyo na 20 years old nag-invest 1.5 kada sweldo, it's go you're going to realize that it's going to get you one year closer, one month closer, one payday closer and closer and closer to achieving your life goals. All right? So on behalf of Team First MetroSec, on behalf of the organizing committee, of uh, CPSP, Dito sa CPSP Moms. No? We've just talked about 10 things, 10 tips, 10 life hacks on how to raise a financially literate, uh, how, how to raise financially literate kids. Number one, communicate. Number two, I want you to lead by example. Number three, buy a family business by investing in the stock market. Four, delegate chores by by tapping, outsourcing the decision-making. Investment decision making to mutual fund and UITF fund managers. Number five, provide shelters, real estate investment trusts. Number six, not all utangs are created equal, bond market investing. Number seven, choose the best partner. I'm talking about FMETF, the only exchange traded fund in the Philippines. Number eight, look long term. Number nine, make money while you sleep, make money 24 7. And number 10, start now, start early. It's very important that we make use of time. And we use time to our advantage. Um, before I leave, before I turn the floor over to our master of ceremony, Mommy Lot, I'd like to in in invite all of you guys, no, because I'm also a co-author of this uh, uh, financial literacy ebook. Scan the QR code in front of you for you to uh, be able to download "Moneyability." This is Metro Bank's financial literacy ebook. Nakaka eleven chapters na po kami, and uh, we're about to. Uh, publish our 12th chapter next month. Um, uh, this is uh, uh, an easy to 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 understand financial literacy ebook which you can download for free. So pwede pong, ito ang maging gabay nyo, no, sa pagiging financially literate. pwede ito yung maging gabay nyo sa pagtuturo sa mga anak nyo on how to be financially literate. And again, invite me and my team for uh, uh, your to your next event. I do market outlooks, economic briefings, customized and gamified financial literacy programs, workshops, management, leadership, and career talks. So just uh, get in touch with me. Um, and uh, you may get in touch with me through my socials, which I'm going to flash uh, later on. And again, there's nothing wrong with starting small. And there's nothing wrong with starting slow. For as long as you do that, one small step, one safe step. At a time, all right. So there you have it. Again, on behalf of Team First Metrosec, you may get in touch with me by subscribing to Let's Invest PH on YouTube, by following or adding me on Facebook. That's me and the the Makulet kids, Pietro and Pita, and my wife. Um, you may also follow me on uh, Instagram and uh, on uh, LinkedIn as well. So there you have it. Again, maraming salamat po. That's pera and raising financially literate kids, and uh, this is now my my signal. to transition from uh, the presentation to our Q&A portion. So, mamilot take it away. Okay. Thank you so much, Sir Andre. Grabe, ang dami ko pong natutunan. I'm sure po, yung mga mom sheet at mga pop sheet, mga daddy na nanonood ngayon, ay marami rin natutunan. Grabe, Sir Andre, chinecheck ko po yung mga nagawa ko ng checklist. Habang nagto po kayo, sabi ko ano ba doon sa mga sinasabi ni Sir Andor ni Sir ni Sir Andoy ang mga nagawa ko. So far naka-6 naman ako over the 10. <laughs> <sa ten. laughs> so mayroon pang apat na hahabulin. Thank you so much Sir Andoy for a very informative lecture and I'm sure we all learned a lot. Okay, we shall now proceed. Okay lang po ba? Magpo-proceed tayo sa questions, Sir. Absolutely. Question Absolutely. Absolutely. Okay. I'm super excited to answer their the, the questions. So, proceed po tayo sa Q&A segment natin for our audience po, sa mga audience po na nandito ngayon sa webinar and also sa mga naka-Facebook live. Yan. Feel free po na mag-comment po kayo sa comment box and sa mga nandito po sa lab ng webinar room, uh, feel free po na mag-message kayo sa chat box. Sir Andoy, Uh, while po na nagtatakil tayo, nakapag take notes po ako ng mga nag-question doon sa FB live natin. May mga nag-comment na po ng mga mamasi. So from sure. Mrs. Rosario Lu. No? Ang daming tanong ni Mrs. Rosario Lu. So question number one, Sir Andoy. How can you explain the downtrend of AXA where they invested in the, in the tycoon, in the Chinese tycoon? Yeah. Yun po yung tanong niya. Opo. I'm actually familiar po dito no? because again, AXA happens to be Uh, our sister company Siya po ang insurance arm ng Metro Bank So ito pong okay. Chinese tycoon fund kasi nito This is actually focusing on Most Chinese tycoon-owned businesses here in the Philippines So maganda yung promise niya, maganda yung intention But again, the problem po is Remember, we are coming off of a three year lockdown A two to three year lockdown And most of these Chinese tycoon-owned businesses Are heavily involved in uh, uh, real estate and malls kung matatandaan nyo po the previous couple of years actually tatlong taon 2020 2021 2022 yung mga malls kung nagbubukas hindi naman po 100% capacity ang pwede 30% lang yung mga yung mga malls uh, uh yung mga yung source of income po ng mga malls na yan uh, galing po yan sa renta ng mga tenants yes. uh, kung kung hindi po tayo familiar kung hindi po tayo aware during the height of the pandemic, hindi po sumingil ng regular na kontrata ang mga malls. Meron po silang tinatawag na rent reprieve. In bis na po, halimbawa, nagbabayad kayo ng 150,000 kada buwan dun sa pwesto nyo, in bis na 150,000, ang sinisingil lang po nila usually nasa 30% of your kita for that month. So ibig sabihin, they, they've been very friendly in order for them to you know, uh, help their, their, their tenants so in that way dun pa palang sa 30% ng kita versus 150 a month lugi na po yon and that's okay pinabayaan po nila yon so my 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 quick answer to that question po is allow allow time to recover normal po na ganyan ang downtrend again because of uh, because of what happened the, the past several years hindi po instantaneous ang magiging recovery we were battered three for three years so kung titingnan po natin ang recovery niyan baka 2 to 3 years din but again ang isa po sa pinaka main message natin over the past uh, hour or so is really the importance of time and the importance of patience no um, another suggestion of mine uh, kay uh, uh, ma'am uh, Mrs. lu tama po ba Rosario lu ma'am Rosario lu another um, uh, recommendation for me po is uh, you might want to get in touch with your AXA advisor your AXA agent para po siya mismo ang makapag-explain sa inyo ng uh, ng diskarte ng strategy po no dito sa uh, uh, Chinese Tycoon fund nila at kung ano yung difference ng laman niya from 2020 to 2022 versus 2023 onwards so ayun po para po mas ma, ma malinawan at ma-explain ma po nila from AXA side of things i do hope i was able to you know shed light ma'am Rosario Yes, yan. Thank you, Sir Andoy. No? sa so, siguro naliwanagan na si Ma'am Rosario. Then may follow-up question pa, bukod po doon. Sure. <laughs> question po again no? from Ms. Rosario. And uh, where can we invest in RIP? Ano po sila pwedeng mag-invest. Um, again, uh, ginagawa ko po itong mga gantong speaking engagement, hindi po para sumikat or hindi para magbenta. Pero uh, isa po sa mga options nyo, kasi kukonti lang po kami na online brokers na REIT accredited ng ng Philippine Stock Exchange. So ayun po, um I'm I'm assuming po yung question na to Kim before I actually uh talked about REITs but to answer it na rin po for the benefit of other uh, others in attendance. Um First MetroSec po isa po sa pwedeng pwedeng yung pag-investan mag-open lang kayo ng account with us and the good thing about that is when you open a First MetroSec account hindi lang po REITs ang mag -ma makukuha nyo na investment vehicle. Pwede rin po kayo mag-invest sa stocks, uh, government bonds, corporate bonds, mutual funds, unit investment trust funds, and even exchange-traded fund, the only exchange-traded fund in the Philippines. Okay, thank you so much, Sir Andoy. No? So, ipalit po bang isa na lang, last question. Ah, go ahead po, go ahead po. So, is it all right to wait for their stock to recover after the downfall ng lockdown? So, parang masagot na po, no? Yeah. Yung tanong, yung tanong niya? Yes ma'am. Yes uh, ma'am. Uh -huh. Isa rin po sa pwede kong i-offer dito is again you might you might want to get in touch with me um I I I, I shared my my socials uh, a while ago kasi pwede naman po na baka baka yung stock na pinag-uusapan natin medyo mas mahabang panahon pa yung kailangan nating tingnan na recovery because again not all stocks are created equal. So I can offer Uh, to to take a look at your portfolio or to take a look at uh, the the pattern of uh, the stock you are uh, uh, referring to so that I can also give you my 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 professional you know uh, advice Yeah. Yan, yeah, thank you so much. Sir Andy, sobrang alam mo 'yon. Parang gusto ko ma uh, bukod sa mga nanonood dito ngayon, ako gusto ko pang mag Pwede bang i-replay? Pwede bang magpa-lecture ulit sa iyo? <laughs> sobrang interesting po talaga, sobrang daming learnings. And before we end the Q&A, one more question na lang po. okay sure, lang sure. ba? <laughs> ang tanong po ni Miss Rosa uh, ng ating isa sa mga audience, no? which is better, non-traded or the trade REITs? Again, again. Ano daw po yung mas which is better non-traded or traded REITs are uh, traded REITs ah uh, pagdating po sa REITs isa po sa pinaka pinaka uh, feature best feature niya for me is actually uh, dividends eh. so in order for you to make money from from REITs by way of dividends you need to make sure you have uh, uh, a sizable number of shares uh, on hand and you can't do that if you keep on trading no so pwede po ako Uh, ang ang pinaka ang pinaka practical ang pinaka safe na discard sa REITs is you, if you keep on buying you just keep on buying REITs you keep on adding um, uh, more shares of your REITs uh, siguro ang pinaka magandang discard rin dyan is to diversify. Hindi lang isang REIT ang pagbibilin mo. You buy Ayala REIT, you buy Mega World REIT, you buy Robinson's Land REIT, you buy City Core REIT, para iba-iba rin yung exposure ng pera mo sa REITs. Meron ka sa renewable energy, meron ka sa BPO, meron ka sa malls, meron ka sa office space. No? So, um, yun. Yun din naman yung top four REITs natin so far. Ayala REIT, Mega World REIT, Robinson REIT, and City Core REIT. Ayan. Sir, uh, sobrang ganda po ng topic ninyo, pero meron pa pong last question. Last na lang po, sir. For sure, sure. <laughs> okay. From Mrs. Maribeth Milan, ang tanong po niya sa, sa FB Live po ito ha. So sabi niya, my daughter have enough savings to buy stocks but cannot maintain to buy every month. What would that be okay? They are 15 and 19 years old. Yeah, last uh, question. <laughs> Mommy Maribeth Milan, you're actually yes. you're actually facing a happy problem. <laughs> so napaka napakasaya <laughs> nung problema mo because we have uh, number one, they have uh, a sizable amount Um, yun po sinasabi ko na, na, na mo, regular monthly investing. Actually, at 15 and 19, uh, they're, they're above and beyond expectations. <laughs> Kung baga, um, yung regular monthly investments po, in-expect po natin yan sa mga tao na meron ng regular income. And at 15 and 19, um, okay po na wala pa. No? So, pwede po silang mag-open ng, uh, uh, ng investment accounts nila at 15 and 19. Yung 15 po, kailangan ng gabay nyo kasi minor pa. So, kailangan pong i-open ng 15-year-old daughter nyo would be an interest for account together with you uh, or, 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 the dad. But yung 19-year-old daughter, pwede na po siyang mag-open ng sarili niya uh, because she's uh, uh, of legal age na. But ayun po, wala pong pressure naman sa pagdadagdag ng investments every month. Ang, ang, yun lang po ang ideal na diskarte, especially for people with regular income. So ito po again uh Mommy Marivit, uh, Marivit please uh, um uh, extend my congratulations to your to your kids because again um they they they're they're uh, on the right track and as parents you guys are doing uh, a, a fantastic job no uh, exposing them to um the concepts of uh investing this early Okay, all right. So, thank you so much, Sir Andoy. So, siguro po yung mga iba po na mga mamis, mga pat, mga dadis na may mga Katanungan pa Sobrang Alam ni Sir Andy, Kung pwede lang I-extend pa yung oras Extend pa eh no Kaya lang sabi ko nga uh, May mga May mga schedule din Yung mga kasama na, Mga kasama na dito Sa webinar So yung mga may questions po Pwede naman po sa ano no? I-follow po natin Si Sir Andoy Sa kanyang Insta Sa kanyang Mayu May YouTube channel Sir Andoy Nakita ko kanina yes, And yung pong kanyang uh, Dito po sa Facebook niya no, So meron siyang Personal blog FB So thank you Sir Andoy For entertaining The question and answer And to our dear participants for your active participation before we end May we ask sir andoy for some final words sir andoy your final words na tatatak sa aming lahat na mga yeah. moms Yes, yeah. again yeah again maraming salamat po and uh, i do apologize for perhaps going over time but you know i just can't help it kasi ang, ang hirap na bitinin kayo because uh, i have so much i have so much to share you know um siguro yung yung final final words ko would be Um, 'wag tayong masyadong ma-pressure being parents na dapat alam natin lahat, dapat parang tama at tama lahat yung mga mga ginagawa natin. Minsan isa yun sa mga nagiging dahilan bat tayo mas nagkakamali pa eh. um, yes. Dapat 'wag masyadong 'wag masyadong perfect ang, ang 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 expectation natin sa buhay. So okay lang Okay lang na magkamali from time to time. Ang importante din doon is napapakita natin in, in the process napapakita natin sa mga anak natin na uh, th that's that's how resilient we are. That's how strong we are, you know, especially after after uh, falling for fa falling so to say. Um another thing again in in the context of financial uh, literacy, ganun din. Um you can't get it right all the time, but if you keep on uh, if you keep on doing it, if you keep on uh, uh, asking questions if you keep on directing those questions to the proper channels um, uh, you, you should be okay so that's again that, that's also the reason why i uh, shared with you my, my socials my, my contact details because uh, at any point in time from account opening to you know uh, questions about uh, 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 the best investment vehicles for you for your kids for your sons for your daughters i'm just one pm away i'm just one email away And uh ayun po no. Uh, hindi po ako madamot pagdating sa pag, -pag share ng knowledge at insights because this is something I I I really love doing and, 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 and naging advocacy ko na nga po siya. So ayun po. Maraming salamat again for the opportunity and I'm really looking forward to, you know, uh, uh reaching out to more moms and dads and guardians and kids um uh, uh, the rest of the way. Yes, all right. Ayun. So thank you so much Sir Andrei no. And uh, sabi ko nga po, alam nyo, timing na timing po talaga tong ano natin, tong topic natin kasi galing nga tayo sa pandemic and lahat po gustong bumangan and this is financial literacy, sobrang laking tulong po nito sa aming mga mamis sa aming mga parents din namin. So we shall now proceed with the awarding of certificates. So Community Pediatric Society of the Philippines Marikina Chapter Certificate of Appreciation. This certificate is presented to Mr. Andrew Leo Beltran for his invaluable contribution as speaker of the CPSP Marikina Moms Lecture entitled Pera Peraan. Raising Financially Literate Kids given this 9th day of August 2023 signed by our President of CPSP Marikina, Dr. Mona Lisa E. Lopez. Maraming salamat po, Sir Andoy. God bless you. Maraming salamat din po. Yan. So let us now proceed for the exciting part. We will be having, we will be having a short game and the lucky winners will, be, will win a special prize. Okay, meron po tayong game. Okay? Ayan. So, Game Mechanic, there will be five questions to be read by the host. There will be two winners for each question. The first two participants to type in the correct answer for each question will win a prize. Participants can only win once. Winner can claim their prizes through their respective doctors. So, get ready. Question number one. Ito po yung mga mapapanaluna ng mga. Baka sa mga katanungan natin. Grabe, Doc. Baka naman. Sir Andoy, ang sarap ng KitKat. <laughs> question number one. Okay, mga mami, mga daddy, ready? How much is the ideal amount of your emergency fund? Sagot po sa ating web, uh, chat box. Yan. I-check po ni Sir Andre yung mga sagot ninyo kung tama ba. <laughs> okay, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ano na pong sagot? <laughs> How much is the ideal amount of your emergency fund? Ayan. So, may mga kasagutan na po ba? Okay, so ang ating ating pong admin nagche ng kasagutan ninyo. Ayan. Yan, may mga nakikita na ako nagre-respond mga Lot, sa ano sa <laughs> sa Facebook. Meron na akong isang nakitang tama on Facebook. Ayan, in, in note na po 'yan Sir Andoy. Alam niya na po ang dapat kami. <laughs> in note na natin 'yan, no? So Mamaya po, malalaman natin sino yung mga nanalo. Okay, question number two. Ayan po yung sagot ha. 6 by 12 times your average monthly expenses. Ayan, there. Yan po yung ating kasagutan. Okay. In Question number two. Ayan po, mga mami, daddies, parents. In the 30-50-20 budgeting strategy, what do you call the portion of representing 50% of your income? Alam ko yan. <laughs> Ini-screenshot ko po yan kanina, Sir Andoy. Okay, sagot. At meron din po nagsabi niyan doon sa loob ng ating chat room, sa ating Viber. <laughs> Tama-tama po yan ngayon. <laughs> Sagot po mga Mami, mga Dali. So po kayo mahiya at yan po kayo mananalo ng isang box ng KitKat. <laughs> Joke lang. Okay, in the 30, Yon. 50, 20 budgeting slide. Meron na po kayo nakitang tamang sagot, sir? Meron na, Mami Love. -da -da. May dalawa. Actually, tatlo. Pero syempre, uh, Ay, first first two yung kukunin natin. Uh, our admin yes. oh, uh, team uh, were already able to uh, uh, note down our two winners million. Salam. Congratulations. So yan na po, survival funds and survival needs. Yan po ang tamang sagot natin. Ayan. Thank you so much. So sa question number three na po tayo. Question number three. Give one example of a good utang. Ayan, yan tumatak sa akin eh. Good utang. Ayan. So mga <laughs> mga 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 daddy, sagot po tayo sa comment box. no? So mayroon po tayo yung premium mamaya po. Ayan, give one example of a good kutang. Ayan. Mukhang may hahakot po ng KitKat ha. Parang laging tama yung sagot first to po. Yung first to po, tamang sagot sila po ang ano, ang ating winner sa ating game. Yan, meron na. Actually, ano? Ay, meron. Uh, again, tatlo ulit pero meron tayong pero, isang hindi na qualified because she was able to win the first uh time around kasi sabi doon sa mechanics natin you can only win once but again think, uh, congratulations pa rin no? but yon meron na tayong once. mga nakuha from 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 uh, oh. this question yes And ka sir andoy ibig sabihin po nakikinig talaga yung mga mami. very interesting talaga talagang nag-ano sila sa topic niyo no so ang, ang sagot po ay uh, question number 4 na po tayo question yeah. number four. Okay, eto na. Eto yung gustong gusto kong part, Sir Andre, kanina. Sabi ko, naku, hindi na ako pipirma. <laughs> the difference between a guarantor and a co-maker. Yan. Sa mga, sa atin halos lahat, alam ko, may mga naka-experience po niyan eh. <laughs> Tama. Actually, kaya, kaya, kaya natin isinama to kasi parang review na rin. No? Mas maganda na, yes. again, we are aware. Every time somebody asks you to sign something, Uh, dapat alam natin kung para saan to lalo na if it's uh, if it's uh, financial in nature. So mm -hmm. maganda na maintindihan nila ano ba ang difference between a guarantor and a co maker Yes, exactly. Actually sir, hindi trivia lang no. Uh, before mga uh, 10 years ago, may uh, trabaho ako sa isang telecommunication and na ako sa recovery and collection department. So ako po talaga 'yung nagdidemanda ng mga may utang. Ang <laughs> kriteria dyan, yung mga co-maker. Tama, tama. Bakit sa guarantor? So, may mga tamang sagot na po ba? Sige, sagot mo tayo. <laughs> Kaya wag po <magpubasa> basta-basta pipirma. <laughs> Ang pirma po natin napakahalaga. Ayan, exactly. thank you so much. <laughs> Ayan, so may tamang sagot na ba? Uh, I think meron na, but again, for, for the benefit <laughs> of our viewers, no? Ang um, the difference po between a guarantor and a co-maker, Um, pareho po silang pumirma definitely sa, sa, sa loan agreement. Ang difference lang po nun ay kapag po co-maker ka, you will be automatically liable by the time the principal borrower defaults. So kapag hindi na po nakapagbayad ng principal borrower, ang next na sisingilin ng banko would be the co-maker. O yun po, no, no questions asked. Kapag naman guarantor ka, by the time the principal borrower defaults, ang unang gagawin muna ng creditor, ang unang gagawin ng banko ay hahanapan muna siya ng mga assets na pwedeng ibenta, pwedeng iliquidate. Kapag naubos na lahat ng ari-arian nung, nung uh, principal borrower at meron pa siyang utang, then that's the only time na lalapitan nila yung guarantor. So ayun po, meron pang next level uh, na gagawin uh, after uh, uh, mag-default kapag guarantor ka. But at the end of the day, please, again, okay lang na pumirma ka basta alam mo kung ano yung pinipirmahan mo. Kaya po ang default na dapat guarantor or co-maker pag, asa, pag may, may asawa na po yung nangungutang should be the spouse. Yun. Okay, so yung answer po. Ayan. So last question po. How much is the minimum investment requirement to open your very own investment account? Ayan. Ayun po. Siguro ito po yung pinaka ano, pinaka pinaka promotion, no? Pinaka plug ko na lang. Again, if you'd like to open an account, especially with First MetroSec it's just one app away, one app download away. Super easy in as little as, in as fast as five minutes po. Pwede kayo mag-open ng account. Again, just make sure that you use CPSP as your account opening code. Now, to answer this question, how much is the minimum investment requirement for you to open your account? Tama po. Meron na po tayong mga nakukuhang uh, uh, tamang sagot. No? Uh, 5,000 pesos for as little as 5,000 pesos po, pwede na kayong mag-open ng account with First MetroSec And it will give you access to stocks, bonds, funds, exchange-traded funds, and REITs, all with one account. Ayan, so Thank you so much, Sir Andre. So, siguro naman lahat. So, yun po mga mananalo, no need na po namin i-announce, ipopost na lang po yan dito sa FB page. Ano po, Sir Andoy? So, sa mga parents po na mga nanalo, ipopost na lang po. And also, Uh, thank you so much. So that concludes our short game. So the winner will be posted in the CPSP Marikina Moms FB page. So winners may claim their prizes through their respective pediatrician. So anyway, no, na ano ko kanina, so sobrang excited to Sir Andoy. Hindi ko na po natawag si Dr. Monet. So uh, may we call on Mr. Ms. Ma'am uh, Dr. Monet? Dr. Is, uh, ayan, yeah. Dr. Uh, it's your turn. <laughs> so sobrang excited ko kay Sir Andoy. So Doctora? Doctora Manette is not here at the moment on Zoom, but I will read the certificate from the Community okay. Pediatric Society of the Philippines. And the certificate is presented to Ms. Luzviminda de Guzman for her invaluable contribution as moderator of the CPSP Marikina Moms lecture entitled Peraperaan Raising Financially Literate Kids, given this 9th day of August 2023. Signed by Dr. Manalisa E. Lopez, our president of the CPSP Marikina chapter. Once again, thank you, Mami Coach or Mami Lot, for your uh, very happy, exciting, and engaging uh, moderating this afternoon. Congrats, Mami Lot. Thank you. Yes, hello. <laughs> thank you so much, mom. Thank you so much, Sir Andoy. So that concludes today's lecture on pera-peraan, raising financially literate kids. Thank you for joining and watch out for the next episode of CPSP Moms. So, Sir Andoy, thank you so much. God bless to all the mommy, to all the daddies, to all the guardians and parents here, po, sa ng ating webinar, sa ating web, sa ating FB Live. See you again, po, next, next, next topic. Thank you. Stay blessed and um stay healthy po sa lahat. Keep safe. Thank you so much Sir Andoy. Bye bye. Thanks bye -bye. for having me. Bye bye. Yeah, bye-bye.